guys, good morning UAE, ayan. Magpaparami tayo ulit ngayon. Today is magpaparami tayo ulit. Dagdagan natin ang, ano ba po? Kusina ni Iko, hello ate. Kumusta naman? Salamat sa, ayan, nauna ka dahil dyan, nauna ka. Kusina ni Iko. Thank you. Kumusta si kusina ni Ikoy? Ayan, nauna si ate. Marami na ba? Marami ka na bang naipon na banana dyan? Marami na bang banana si kusina ni Ikoy? Abu Dhabi ka pala. Dito ako Sharjah. Ah, Sharjah ka. Ah, oo, dito ako sa Abu Dhabi. Marami ka ng banana dyan? Nagano ako kahapon, nag-off ako. Kaya wala ako kahapon. Tapos sinayos ko yung mga kagamitan ko sa Agosto. Naisda ka kahapon? Matagal ka na dyan? Kusina ni Ikoy, matagal ka na ba dyan? Cecilia Sasi, good morning! Ay, magandang tanghali na pala sa Pilipinas. Ayan, pasensya na Cecilia Sasi. Salamat sa patamsak. Abu Dhabi, oo, Abu Dhabi ako. Ayan. Thank you, and welcome. Ayan, welcome. Marami tayong friends taga Abu Dhabi. Mag-LS ako bukas 8 p.m. Sana makadalaw ka. 8 p.m. bukas. Wait lang, isulat ko lang. Isulat ko para kusina ni Ikoy. Kusina. Ano ba ngayon? July 5. Ay, July 4 ngayon. LS. Wait lang, isulat ko kusina ni Ikoy. Para mapuntahan kita 8 p.m. LS. Okay, sige. Puntahan kita bukas kusina ni Ikoy. Jack Mai Channel, hello host. Good morning. Good morning, Jack Mai. Ayan, wala pang jacket si Jack Mai. First time niya dito. Bigyan kita ng Jack Mai. Ng jacket para makapagbaba ka ng link. Ayan, bago kayo mangisda guys, magstay muna kayo dyan ng mga 15 minutes, okay? Para naman meron tayong WH pare-pareho, okay? Tamsak Dan host, thank you sa tamsak ko sina ni Ikoy. Para dumami tayo, lalo na dikit-dikit din pag may time. Oo, dikit-dikit lang, dikit-dikit. Continue lang. Tamsak Dan host. Ayan, kumusta si Jack My Channel? Salamat po host. Ayan, magstay muna kayo ng mga 15 minutes bago kayo mangisda, bago kayo lumabas. Magbaba tayo ng mga link para tuloy-tuloy ang ating pangingisda. Okay? Ayan. Habang ako naman ay didikit sa inyo, dikitan nyo din yung kaibigan natin na nandyan. Nandyan si Cecilia Sasi, ang ating channel member. Mabait yan at napaka-supportive. At syempre, monetize channel na yan si Cecilia Sasi. Huwag natin skip yung harang ni Cecilia Sasi. Okay guys? Ayan. Ako ididikit sa inyo guys, okay? Susulat ko yung nandito ngayon. Meron LS din si Cecilia Sasi guys. Pag may time kayo, dalawin natin ang LS ni Cecilia Sasi. Okay? Puntahan ko si Jack Mai kasi bago siya dito. Ayan, kung hindi mo pa ako dikit, Jack Mai, dikitan mo na ako ha. Okay, salamat. Nandito ako sa bahay mo. Sa iyong Jack Mai channel. Wala bang maikling video dito? Ito na muna. Paano ba ang magmahal ng hindi nasasaktan? Humuhugot dito si Jack May ha. Paano nga ba magmahal ng hindi nasasaktan? Ayan, yung kapag nagmahal tayo guys, ay karugtong na dyan, kakambal na yung sakit. Kasi
hindi natin mararamdaman yung pagmamahal kung walang sakit. Houghton Man Ocho! Thank you so much, Houghton Man Ocho! Nandito sa bahay natin si Houghton Man Ocho. Welcome, welcome! Welcome, welcome! Humuhugot si Jack Mai. Kumusta si Jack Mai? Nasaan si Jack Mai ngayon? Welcome, welcome, Houghton Man Ocho. Good morning sa iyo. Ayan na, si Cecilia Sasi gumamit na ng ating mga emoji dyan. Thank you so much, Cecilia Sasi. Ayan. Guys, kaibiganin natin to si Cecilia Sasi, guys. Ayan. Hello, host. Good afternoon. Yaya Jim. Ayan, good afternoon sa'yo. Iwasan mo yung caps lock dyan para hindi ka ma-hide. Okay? Dan Tamsak host. Ako rin, Yaya Jim. Kasi yung password ko dito, caps lock siya, big letter. Tapos minsan, pag diretso ka agad ako sa isang LS, pag nagtatype ako, siya, caps lock siya kaagad doon. Kaya minsan nire-remove ko kaagad doon yung aking message. Kasi syempre baka ayaw ng host doon na caps lock siya. Nire-remove ko doon ko lang napapansin kasi dire-diretso ako type agad. Hindi ko na Good morning, Bipa Laboy. Mega shoutout tayo. Okay. Ganon talaga host kakabit si Sakit Love. Oo, kasi doon natin mapapatunayan, Jack Mai, yung pagmamahal kapag ka nasaktan tayo, di ba? Humuhugot na. Taas ng harang host. Ayan, salamat naman sa paharang dyan. Yaya Jim, konting konting pasensya lang sa harang ni Ping Biyahera, okay? Ayan, Jack Mai. Ayan si Jack Mai, guys. Kaibiganin natin to. Laurel daw. Andiyan ba si Laurel? Hindi ko nakikita si Laurel. Bipa Laboy, hi po from Yaya Jim. Ayan. Guys, sa mga bago dyan, magstay muna kayo ng mga 15 minutes before kayo mangisda. Okay, guys? At syempre, guys, hugot pa more from Kusina ni Ikoy. Tama yan, di ba, Kusina ni Ikoy? Paano nga ba magmahal na hindi nasasaktan? So, magmahal tayo ng, Ayun, saglit lang at puntahan ko na to si tapos na ako, didikitan ko na si Jack Mai, tapos na si Jack Mai, wait lang, hindi ko tuloy nakita yung paano nga ba magmahal ng hindi nasasaktan. Ayan, B Palaboy, sagutin mo nga yan, oo nga. Dito ako Ayan na. Didikitan ko na si Jack Mai dahil tapos na yung kanyang video na paano nga ba magmahal ng hindi nasasaktan. So, I will share the video to you guys. Kay Jack Mai ito, guys. Puntahan natin at kaibiganin natin tong si Jack Mai. Natatawa tuloy si Houghton Man Otso. Houghton Man Ocho. Kaibiganin natin si Jack Mai. Tulungan natin paano nga ba ang magmahal na hindi nasasaktan. Yun ang tanong niya. Oy, sangkay. Oy, sangkay. Sinuin. Sangkay, tagal ko na itong pinapasok sa'yo. Di mo pa kilala si Houghton Man Ocho. Ala, sangkay. Hindi ko talaga sangkay. Ikaw ba si Laurel? Kay ikaw man lang nagtatawag sa amo na sangkay. Houghton Man Ocho. Laurel ka ba? Ayan guys, kaibiganin natin si tulungan natin si Jack Mai. Meron kasi siyang katanungan diyan. Paano nga daw ba magmahal ng hindi nasasaktan? Ayan, tulungan natin si Jack Mai, guys. Puntahan na natin. Binaba ko na ang kanyang link. Ayan. Oo, sangkay. Okay. Chuliray. Okay, Houghton Man, salamat sa pagpasok dito. Salamat ng bonggesyos sa iyo. Ayan. Puntahan natin si Kusina ni Ikoy, guys. Meron siyang LS 8 PM UAE time. Ayan. Houghton Man 8. Puntahan nga kita, Houghton Man, kung legit ka rin ba, Houghton Man? Ayan, legit na legit si Guapitong Houghton Man 8, ang kanyang pangalawang bahay. Ayan, bigyan na kita. Hindi pa kita dikit dito, Houghton Man, talaga. Oo, ayan Hindi ko pa dikit. Kulay pula ka pa.
Ngayon ka lang kaya pumasok. Kulay pula ka dito. This is your first time here in my LS. Oy, nandyan na si Cecilia. Guys, kaibiganin natin to si Cecilia Sasi. Pupuntahan kita Houghton Man para naman. Bakit Houghton Man? Houghton Man 8. Bakit hindi siya na-open? This channel has no videos. Kaya naman, hindi siya na-open. Hindi talaga ako nagbabasa, no? Ano ba to? Didikitan ko ba? Houghton Man? Cecilia sa si kapatid, Yahoo Yahoo. Si Laurel nga ito. Houghton Man, dikitan ko ba si Houghton Man? Yahoo Yahoo. Si Laurel Adventures. Ito, oy. Kaya nga, Houghton Man, dikitan ko ba siya? Kasi this channel has no videos. Why you have second account? Houghton Man. Laurel, pwede bang dikitan ito? Ang daming ang daming dumikit. Oo, dikitan mo na, mahusay. Wala video. Sige na nga, dikitan ko na. Oo nga, dumating na siya dito dati. Hindi ko lang siya dinikitan. Kasi nga, walang video. Ayan, dinikitan ko na yan si Houghton Man, guys. Guys, ayan na ha, tapos na ako kay Jack Mai. Puntahan na natin yan, si Jack Mai. Puntahan natin si Kusina ni Ikoy. Si Kusina ni Ikoy pala ay nasa Sharjah. Malapit lang siya dito. Medyo malayo naman kasi ang Dubai ay madadaanan ng Dubai papunta sa Sharjah. Yan, nag-ELS na din pala si Kusina ni Ikoy. Houghton Man 8, galing, nagmahal yan. Salamat po ho. So, galing, nagmahal yan. Ayan, si Houghton Man, paano mo ba masasabi? Paano bang magmahal na hindi nasasaktan? Host, paangat ng channel ko, please. Oo, iangat natin yan, guys. Tulungan natin ito si Kusina ni Ikoy, guys, from Sharjah, Dubai. Ayan. Ibaba natin ang link ni Sharjah, ay ni Sharjah. Minsan magkita-kita tayo, oo, pag wala ng wala. Ayan. Guys, sa mga moderator dyan, pag meron tayong bagong pasok na nakahide, kasi hindi sila nakikita pag walang jacket, pa-show na lang, okay? Pakipindot na lang yung show para siya, makita siya. Ayan, katulad ni Judy Ann Alvarez, pumasok siya, na-hide siya. Pakipindot na lang sa mga moderator dyan, pakipindot na lang para makita natin ang ating bagong kaibigan. Okay guys, wow naman, meron pang pangalawa, Houghton Man 9, aba. Meron pala ganon, Houghton Man 8 at saka 9. Meron din bang Gis? Ayan guys, tulungan natin ito si Kusina ni Ikoy, guys. Ayan. Nandito siya sa UAE din, si Kusina ni Ikoy. Ayan, tulungan natin guys na madagdagan ang kanyang mga banana. Okay guys. Ayan, dikitan na natin yan. Thank you so much Laurel Sangkay sa iyong mga Houghton Man. Ayan, sa mga Houghton Man. And of course, thank you so much sa iyong totoong bahay, Houghton Man Laurel Adventures. Ayan. Dikitan na natin yan si Houghton Man at saka si Laurel Adventures, guys. Naririnig nyo ba ako, guys? Parang mahina ba ang aking voice ngayon? Ayan. Lakasan na natin yan. Jack Mai, magkakalapit lang pala tayo, Kusina. Magkalapit lang kayo dyan. Ayan, mabuti naman. Uy, magkita-kita kayo dyan. Wala pa kasing biyahe papuntang Dubai ngayon. Kaya hindi pa tayo pwedeng magkita-kita. Ayan, salamat host. Balikan ko sila. Complete package. Work na muna ako. Salamat sa lahat. Balikan ko kayo. Ayan guys. Kaibiganin natin si Ikoy. Kusina ni Ikoy from Sharjah, Dubai. Magkapit bahay pala kayo, Jack Mai. Abu Dhabi po ako, boss. Ay, Abu Dhabi ka. Ayan, saan ka sa Abu Dhabi, Jack Mai? Pwede rin tayong magkita.
refresh po muna. Ayan guys, mag-refresh kayo para sa harang ni Ping Biyahera guys. Salamat sa inyo. At salamat sa ating kaibigan dyan na si Cecilia Sasi. Kalidia, aba, aba, aba. Sige. Kasi ako ah, ginagalugad ko ang Abu Dhabi. Jack Mai. Hello, Judy Ann Alvarez. Unahin nyo lang po ako, guys. Balikan ko kayo from Judy Ann Alvarez. Ayan. Maraming salamat sa ating mga bisita ngayon. Puntahan ko si Judy Ann Alvarez. I think it's her first time to my LS. Saan ka po host dito, Abu Dhabi? Dito ako siya Wamik. Jack Mai, malayo sa city. Kalidia ka pero I'm always in Kalidia. Okay. Ayan, nandito ako sa bahay ni Judy Ann Alvarez. Kaibiganin natin si Judy Ann Alvarez. Kahapon nandyan ako, Jack Mai. Nag-off ako kahapon. Kaibiganin natin si Judy Ann Alvarez at syempre babalik siya sa inyo. Unahan lang natin si Judy Ann Alvarez. Guys, hindi pa nakadikit dyan kay Ping Biyahera, wag natin kalimutan dikitan. Okay guys? Done na po ako sa iyo, host. Wow naman, thank you sa iyo, Judy Ann. Dagdagan kita, Judy Ann. Ibaba ko muna ang iyong link para mapuntahan ka ng ating mga kaibigan. Bigyan din kita, dagdagan kita ngayon. Dahil ngayon ay magpaparami tayo. Sa mga naka-blue dyan at sa gustong magparami at sa gustong magbaba ng link, pwede din. Ayan. Dahil na ako sa iyo, dati pa host. Oo, nakita ko kusina ni Ikoy. Dagdagan din kita kusina ni Ikoy. Jack Mai, baka nagkakasalubong na tayo, host. Di pa tayo magkakilala. Tama. Kaya nga, ayan, magkita na lang tayo sa mag-set tayo. May ano ka ba? May off ka ba, Jack Mai? Anong araw ang off mo? Thank you, and shout out sa iyo, Laurel Adventures, and Cecilia Sasi. Jack Mai, may off ka ba dyan? Monday off ko. Ay, Monday. Friday lang ako umaano. Pero lagi naman ako dyan. Araw-araw ako bumabiyahe sa city. Monday off ko, host. Saan ka dyan sa banda sa Kalidia? Kita-kita tayo sa Abu Dhabi. Ay, sa Dubai. Sabi ni kusina ni Ikoy. Ayan ang aking kaibigan na si Kim from Korea. Kaibiganin natin siya. At syempre, pag pumunta kayo sa LS ni Kim, meron siyang maraming bisita doon at sigurado ang isda talaga. Tamsakdan po, host. Thank you so much, Kim. Malapit po sa McDonald. McDonald. Di pa ako napunta dyan sa McDonald. Pero, dyan ako lagi sa may Kalidia. Alam mo yung Al-Anamel? Meron. Al-Anamel Clinic. Tapos sa Kalidia yung... oo, dyan ka ba malapit? Nakapunta na ako dyan. Oo. Harang po from Cecilia Sasi. Welcome, Kim. Thank you so much sa pagpasok, Kim. You can drop your link na. Ayan, let's go na from Kim. Kusina ni Ikoy, wala pa biyahe papunta Dubai. Wala pang biyahe kasi sarado pa. Ako nga gusto ko na pumunta doon kasi nga bisitahin ko ang aking mga relatives. Kaso wala pa eh. Sarado pang Dubai, hindi tulad ngayon sa Abu Dhabi na kahit yung bus na siya, back to normal na yung mga bus, yung mga biyahe. Kaso walang hindi ka makapaglagay ng pera sa bus card. Online na pala ngayon, kahapon ko lang nalaman na online na ang paglalagay ng pera sa bus card. Ayan guys, kaibiganin natin sila guys. Ayan, nandyan si Cecilia Sasi. Puntahan mo na yan, Jack Mai. Dikitan mo na si Cecilia Sasi. Huwag mong skip yung harang ni Cecilia Sasi. Okay? Ayan, ay ganun host, online na siya. Oo, di ba
lahat talaga ng mga anuhan ng bus card online. I-type mo lang sa Google yung ah, ano ba yung ita-type sa Google? Hafilat recharge. And then if you have debit card, you can put money in your bus card. Ayan. Hindi ko pa rin nalalagyan. Witik Brownie! Damn! Thank you so much sa iyo, Witik Brownie. Yan, si Witik Brownie ay isang mabuting kaibigan, napaka-supportive. Kaibiganin din natin yan, si Witik Brownie. May harang din yan si Witik Brownie, guys. Ayan, Judy Ann Alvarez. Tsak may dan na, pakibalik na lang, sabi ni Judy Ann. Ayan, Ami Alusan. Hello, host. Good morning, Ami. Ay, tanghali na pala. Magdikit-dikit na kayo. Pwede kayo magbaba dyan ng link. Ibaba, Judy Ann, balikan kita mamaya. Ayan. Hello, host. Ami, hello, Ami. Ayan, magdikit-dikit na kayo dyan. At, para madagdagan na ang mga banana. May puntahan kita at ibababa ko ang iyong link. Sa walang mga link dyan, magbaba na kayo, guys. Ayan, batang-bata pa si Ami. Gala time in Kuwait. Eto, yung bago niya, July to. Ibaba ko ang link mo para mapuntahan ka. Kasi dinikitan ka noong isang araw. Ami Alusan. Eto. Ay, nagbaba na pala si Ami. Ayan, guys, ang link ni Ami. Kaibiganin nyo, guys. Dikitan nyo yan si Cecilia Sasi, guys. Judy Ann Alvarez, done na sa'yo from Yaya. Yaya Jim, puntahan kita, Yaya Jim. Baba mo ang link, Yaya Jim. Magbibigay muna ako dito kay Ami. Bigyan ko si Ami. Yaya Jim, dagdagan kita, Yaya Jim. Magbaba ka ng link. Eto na, si Ami Alusan. Saan ka ngayon, Ami? Maikli lang yung video ni Ami. Ayan, dinagdagan na kita, Ami. Kusina ni Ikoy. Ayan, si Kusina ni Ikoy. Next ko. Bibigyan kita Kusina ni Ikoy. Nagbaba si Kusina ni Ikoy. Magdikitan tayo, guys, para madagdagan ang ating mga kaibigan. Ako'y magdidikit sa inyo, guys. Magdikitan din kayo dyan, okay? Ayan. Jack Mai, magkita tayo, Jack Mai. Dito na ako sa bahay ni Kusina ni Ikoy. Meron kang 208 ngayon. Gumagawa ka ng kakanin. Ay, ano mga kakanin pala to? Ayan. Shoutout sa 9 million people and 12 thumbsuckers dyan. Sa hindi pa dikit tiping biyahera, dikitan nyo na yan. Shoutout kay Laurel. Ang kanyang mga alaga ay nandito. Salamat sa iyo. Lily, hello! Madam Host. Lily, kumusta, Lily? Ayan si Lily. Salamat sa pagpasok, Lily, ha. Ayan, nandito tapos na ako kay Kusina ni Ikoy. Puntahan ko si Lily. Dikit lang po, guys, yes. Dikit-dikit lang at magbaba kayo ng link para diretso-diretso ang ating pagiging magkakaibigan. Okay. Lily, baba mo yung link mo. Hello po, Madam, miss you. I miss you, Lily. Ayan si Lily, guys, dikitan natin yan. Napakabait ni Lily. Kumusta kayo dyan, Lily? Pag nandito si Lily, nandito si Ami. Magkambal kasi yan, guys. Sila po pareho ay nasa Kuwait. Ayan, mag-ingat kayo dyan, Lily, ha? Bipalaboy, ayan si Bipalaboy, dikitan din natin yan. Ibaba ko mamaya ang link ni Bipalaboy para mapuntahan nyo sa hindi pa kaibigan ni Bipalaboy. Puntahan natin si Bipalaboy. Pabalik po sa nadikitan ko from Judy Ann Alvarez. Ayan. Yung iba, Judy Ann, busy pa yan. Kaya, relax lang tayo. At pag meron na tayong bakas, okay na yan. Huwag na tayo mag-worry dahil babalik at babalik yan sa inyo. Ayan. Kilang po kami. Huwag na, Madam Lily. Ayan. Si Witik Brownie ay nandyan pa rin. Pwede rin natin siyang dikitan
Meron siyang LS gabi-gabi. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko. Ayan guys, magkakaibigan na tayo dyan. Magdikita na tayo. Bam! Si Witik Brownie guys nandyan. At syempre nandyan si Bipa Laboy. Ayan, puntahan ko si si ayan, nagbaba na, salamat naman at binaba mo ang iyong bahay, Bipalaboy. Ayan guys, let's go na and connect Bipalaboy. Si Bipalaboy guys ay monetized channel na, napaka-supportive, mabait na kaibigan yan. At syempre, puntahan na natin, kaibiganin natin yan. Okay guys, syempre nandyan din ang ating channel member na si Cecilia Sasi, kaibiganin din natin guys. Magpunta na kayo, mabilisan lang. Ayan, mabilisan lang yan na kanyang binaba dyan. Puntahan na natin. Houtinman 4, thank you so much. Ayan na. Nag-thumbs na din si Houtinman 4. Kakain lang ako, host. Thank you so much. Sige, Bipalaboy, mag-almusal ka lang dyan. Kaming bahala dito. Okay guys, puntahan na natin to. Kusina ni Ikoy, dalawin mo si Bipalaboy at babalikan ka niyan. Sigurado. Yan, Bipalaboy dan po, kakisukle. O, kakain lang si Bipalaboy muna. Mag-aalmusal siya. Kagigising lang. Mamaya babalikan kayo. Basta nag-iwan na kayo doon, okay na yan. Huwag tayo guys. Ako guys noon, hayaan ko, basta nakapag-iwan ako ng bakas guys sa kanila, okay lang yan kasi babalik at babalik sila dyan. Makikita nila yung mga bakas natin, kung tama yung nilagay natin, hindi siya ma-spam, makikita nila yan at syempre babalikan tayo. Okay guys, ayan, thank you sa iyo Cecilia Sasi. Puntahan ko si sino nga ba yon? Sino nga ba siya sa buhay? Kumanta na naman tayo guys. Ayan, pupuntahan na natin yung mga kaibigan. Si Lily. Ay, Lily. Umakyat si Lily. Hindi ko madakop si Lily. Lily. Ano na yung link, Lily? Nasa taas na. Hindi ko madakpan. Ako po, madam. Ayan, ibaba mo, Lily. Pakibaba ng link, Lily. Kasi nasa taas na. Hindi ko maitaas ang iyong link. Thank you. Ayan, baba mo na. Ayan, thank you so much. Sino nga ba siya sa buhay mo? Alalalala. Nandito na tayo kay Lily. Guys, kaibiganin natin si Lily. Yon, si Rotia. Nandyan na siya. Nandyan na si Rotia. 146 na si Lily. Guys, dagdagan natin to. Lily, dalawin mo muna ang ating kaibigan dyan. Si Cecilia Sasi at si Bipa Laboy. Andyan din si Laurel. Para madagdagan ang iyong banana. Bayan. Ay, nagkamatawag. Sino nga ba siya? Tapos na ako, Lily. Binigyan kita ng isa. Si Ami, nabigyan ko na din. Mamaya bibigyan ko. Outinman 4, thank you very much. Salamat po, madam. Wag na, madam Lily. Sisi na lang. Salamat po, madam. Ayan, nandito na ako. Punta natin. Guys, dalawin natin si Rotia Kim. Yung binaba ni Kimi, yun yung bahay ni Rotia Kim. Ayan, si Yaya Jim. Ami, alusandaan po sa'yo. Si Yaya Jim, puntahan ko si Yaya Jim. Yaya Jim. Thank you kay Yaya Jim. Ito ba yung ko? Ayan, Yaya Jim. Nandito ako ngayon sa yung link na binaba. Ayan ang iyong sabi mo, sabi ko. Sabi mo, sabi ko. Thank you naman guys sa pagdalaw sa akin guys ha. Salamat talaga. Si Jack May. Humugot si Jack May eh. Thank you so much sa iyo, Jack May. Ayan, pag naubos ko na, mag-stay lang kayo dyan. Sa mga bagong papasok, kaibiganin agad natin. Ayan, dana po ako sa bahay niyo, Judy Ann. At kusina ni Ikoy. Ayan, balikan natin si Jack May, guys, ha. Yung mga dumidikit sa atin guys, dikitan natin, balikan natin. Sayang naman kasi ang effort nila. Salamat host sa pagpunta. Short video lang host para dikitan, dikit-dikit na. Oo, short lang para mabilis ang ating connection. Diba guys, ang ating connection. Ayan, puntahan nyo guys si Bipa Laboy.
babalikan niya kayo. Maikling video din yon yung binaba ni B. Palaboy. And syempre nandyan si Cecilia Sase and Laurel Adventures. Malalaking bahay guys. Dikitan nyo yan. Malaking makakatulong sa atin yan guys. Yes. Kusina ni Ikoy dan po sa'yo. Sino dito hindi ko pa nadidikitan sa aking main? Tapos na ba? Wait lang ha. Para mapuntahan ko kayo. Open natin yung isang video ni Cecilia Sasi. Sino nga ba siya sa puso mo? Ayan, hindi ko pa na-like yung ano ni Ami. Wait lang, i-like ko muna at kalimbang ko siya. Si Ami Alusan. Ayan. Ami Alusan. Hindi ko pala siya nadikitan nung isang araw. Ngayon lang. Oh my God. Ami, sorry ha. Ayan, Ami. Sorry talaga. Ngayon lang kita nadikitan. Ayan, Ami ha. Pasensya. Ngayon lang kita Jack Mike Channel, noted po sis, salamat. Ayan guys, magdikitan kayo dyan. Para naman sa ating mga kaibigan. Judy Ann Alvarez, dan na din ako sa'yo. Sino tong isa? Si Kusina ni Ikoy. Ayan, ang ating kaibigan Kusina ni Ikoy. Puntahan ko si Cecilia Sasi, i-play natin yung isa niyang video. Ayan. Ako na magbaba ng link ni Cecilia Sasi. I-play natin yung kanyang kalokohan. Cecilia Sasi, ang iyong kalokohan experiment. Ayan, ibababa ko yan. Ami Alusan, salamat sa pagpunta sa bahay ko at pinuntahan na po kita. Salamat ng marami. Ayan, salamat guys sa inyong connection. Dessert vlog. Hello host. Hello idol. Musta po? Jacket naman dyan. Yes, of course. I will give you a jacket. I will give you jacket. Syempre, dessert vlog. Ayan. Meron ka ng jacket dyan. Dessert vlog. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan. Mag-type ka ulit dessert vlog para mapuntahan kita. Andito pa ako sa bahay ni Cecilia Sasi. Ang kanyang kalokohang experiment sa Coca-Cola. Panoorin natin yan guys. Ibaba ko guys ang link ni Cecilia Sasi ha. Puntahan nyo ang aking kaibigan na si Cecilia Sasi at marami siyang tao pag nag-ALS siya. Ayan, ang ating channel member na si Cecilia Sasi at super chatter pa. Kaibiganin natin yan guys, si Cecilia Sasi. Ayan guys, binaba ko ang link ni Cecilia Sasi para mapuntahan nyo at dikitan si Cecilia Sasi. Small terrible, hello. Ayan, nasa harang pa pala siya. Salamat idol. Ayan, puntahan kita. Dessert vlog. Idol daw. Thank you naman sa'yo, dessert vlog. Thank you so much. Ayan, batang-bata pa si Kaibiganin natin to. Grabe. Batang-bata pa, intro pictures, puntahan ko yan. Si Dessert Vlog, salamat. San ka galing naman? Dessert Vlog, salamat sa pagpasok dito. Kung hindi mo pa ako kaibigan dyan, kaibiganin mo na. At dikitan mo na ng bonggang-bongga para hindi mabawas yan. Ayan, nandito ako sa bahay ni Dessert Vlog. Batang-bata pa guys, kaibiganin na natin. I-ring the bell kita para lagi kita mapupuntahan sa iyong mga bagong videos upload. Dessert Vlog. Ayan guys, dalawin natin guys ha, si Dessert Vlog. At syempre nandiyan ang ating napaka-supportive na napaka-gwapong kaibigan si Laurel Adventures guys. Dikitan natin yan. Ayan, Small Terrible, thank you very much. Small Terrible, ay dyan. Isang monetized channel. Dinalaw na naman tayo ng isang monetized channel. Kaibiganin natin yan si Small Terrible, napakabait at mahinhin. Ayan, ang kalukuhan ni tapos na. Cecilia Sasi. Panoorin natin yung link na binaba ko kay Cecilia Sasi guys. Para maging
makadalaw din kayo, ikalimbang nyo guys ha, i-like nyo yung video, tapos ikalimbang ninyo guys para notify kayo lagi sa mga bagong upload. At syempre kung may LS, madadalaw nyo agad sila pag nag-notif sa inyo. Ayan, pag nag-LS, punta kayo doon para makadagdag na ng banana. Maraming isda guys. Ayan, punta lang kayo sa mga LS guys. Idol, bagong silang lang ako, medyo hindi pa kabisado. Oo, okay lang yan, Desert Vlog. Nandito ako para mag-guide sa iyo, tutulungan kita para makarami ka ng mga banana. Sundin mo lang yung mga ano natin dyan, puntahan mo yung link na nandyan ng mga binababa ng ating mga kaibigan. Mag-iwan ka ng tamang bakas ayon sa napanood mong video. I-like mo yung video tapos mag-iwan ka ng bakas. Yung bakas, yung comment na yan, magko-comment ka lagi ayon sa iyong napanood na video, and then paputiin mo na doon yung nakapula doon sa bandang kanan, at i-click mo din yung bell para lagi kang notify sa mga activities nila. Okay? Ayan si Desert Vlog, kaibiganin natin siya. Batang bata pa siya, 20 years old pa lang. Ayan. Cecilia Sasidan na po from Judy Ann Alvarez. Ayan, Judy Ann, wag kang mag-alala at babalikan ka niya ng aking kaibigan na si Cecilia Sasi, dahil ano siya, busy lang siya dahil busy siya ngayon, nasa work siya, pero babalikan ka niya. Salamat idol sa paggabay idol. Oo, walang problema, Desert Vlog. Nandito lang tayo sa isa't isa. Magtulungan lang tayo. Ayan. Puntahan mo na yung link na na nandyan, si Kusina ni Ikoy. I-click mo yung mga link na nandyan. Diretso yan sa bahay ni Kusina ni Ikoy. Panoorin mo yung video, i-like mo, and mag-iwan ka ng tamang bakas. At syempre, doon mo na paputiin. Wow naman! Welcome, welcome, Glenn Ortiga, ang aking kapatid. Langga, salamat sa pagpasok. Hello, Sisi Tambay. Thank you so much, Glenn Ortega. Ayan guys, puntahan natin to si Glenn Ortega. Dikitan din natin isang monetized channel din naman. Napakasaya naman ni Ping Biyahera dahil ang daming monetized channel na bumibisita ngayon. Salamat guys sa inyo. Salamat sa inyong support. Jack May, ayan, nagbaba sila. Glenn Ortega, hi sis. Ayan. Panoorin ko yung isang video ni Small Terrible. Tapos isunod ko si Glenn Ortega. Ayan. Kaibiganin nyo guys ang ating mga kaibigan guys. Okay? Manood ako ng isang video ni... Uy, may premiere! 1 p.m. Wait lang. May premiere si Glenn Ortega. I-set natin to 1 p.m. 1 p.m. Isulat ko. Ay, si Glenn Ortega ba to? Si Small Terrible yata to. Wait lang ha. Small Terrible. Sige. Small Terrible. 1 p.m. na. Kala ko 7 na siya. 1 p.m. Premiere. Isit natin to kasi minsan na nakakalimutan niya. Ayan, set na. Ibaba ko yung link mo para naman makatamsak, kahit tamsak lang sila muna ngayon. Ibaba kong link ni Premiere. Small Terrible, ang ating langga na nandyan. Guys, meron Premiere mamayang alauna. Matagal-tagal pa. Ay, malapit-lapit na rin. Small Terrible guys. Kahit tamsakan nyo lang muna siya kasi matagal pa. Mamaya-maya pa yung kanyang Ay, hello Sir Jeffrey. Nasa harang pa si Sir Jeffrey. Welcome to my live. Ayan. Glenn Ortega, yan. Puntahan ko si Glenn Ortega. Glenn Ortega. Ayan. I-share ko tong video ni Desert Vlog. Ay, nagbaba na pala siya. Okay. Nagbaba na si Desert Vlog. Sunod natin si Glenn Ortega. Glenn, papasok ako sa bahay mo, Glenn. Tatambayan ko. Maghanap ako ng isang video mo. Magdikitan lang kayo guys ha. Ayan, magdikitan muna kayo. Ito, to, namili ng makakain bago. Okay, wait. Yung iba naman ang panoorin natin. Napanood ko yan nung isang araw. Hanap tayo ng ibang video niya. Guys, magdikitan kayo. Welcome, Sir Jeffrey Zamora. Thank you so much for coming to my live.
Thank you, thank you. Ayan, pwede ka magbaba dyan, Sir Jeffrey, para mapuntahan ka ng ating mga bisita. 9, ayan, curry chicken with pineapple. Ito na lang, curry chicken. Ayan, napakasarap. Ayan, welcome, welcome. Thank you so much, Sir Jeffrey Zamora. Si Sir Jeffrey, guys, ay isang teacher dyan sa Cavite. Dikitan nyo yan at napakabait din na kaibigan, Sir Jeffrey Zamora. Nandito ako ngayon sa bahay ni Glenn Ortega. Ang kanyang curry chicken with pineapple and vegetables. Sarap naman. Sarap naman yan, Liangga. Ayan. Jeffrey Zamora. Ayan, herring ulit. Anthony Ribano. Nandito si Anthony Ribano. Thank you sa iyo, Anthony Ribano. Baba ka ng link, Anthony, at bibigyan kita ng banana. Ay, unahan ko si Dessert Vlog. Dagdagan ko na siya. Ayan, dagdagan kita Dessert Vlog para naman makaangat-angat ka sa 20. Ayan. Guys, tikitan natin guys si Dessert Vlog. Ayan, may binaba siya link. Puntahan natin si Dessert Vlog. Dinikitan mo na ba ako, Dessert Vlog? Dessert Vlog? Dinikitan mo na ba ako? Lily, balik po ako. Lily, music video pa ate. To, hehehe. Music video po ata ito. Ano lang. Ayan, thank you naman kay Sir Jeffrey Zamora. Dikit na ata tayo, idol. Oo, dinikitan mo na ba ako? Dinikitan kita ngayon ng dalawa. Puntahan natin si Sir Jeffrey Zamora. Hello sa mga baby dyan. From Sir Jeffrey Zamora, guys. Kaibiganin natin si Sir Jeffrey Zamora. Puntahan kita, Sir Jeffrey Zamora. Mabigyan kita ng isang ninja dyan. Graduate ka na ba, sir? Ilan na yung Sir Jeffrey? Oy, graduate na siya. Sige, dagdagan natin yan. Mga banana ni Sir Jeffrey. Nandito ako sa iyong 59 seconds. Houghtonman 4, thank you very much. Laurel Adventures. Ayan guys, kaibiganin natin si Laurel Adventures. May mga alagad siyang pinasok dyan. Thank you sa inyong mga thumbs up dyan guys. Thank you talaga. Thank you talaga guys. Thank you. Congratulations sa iyo, Sir Jeffrey Zamora, at nakagraduate ka na sa unang requirements ni Lolo. Ayan. Thank you. Ayan, malapit na matapos si Sir Jeffrey Zamora dito. Ayan, congratulations sa iyong 1K banana. Ayan, tapos na lang. Harang. Ayan, tapos na nasa harang na. Hindi pala tayo naririnig kanina ni Sir Jeffrey Zamora. Hay talaga si Sir Jeffrey Zamora, oh. Ayan, tapos na. I-like natin yung video guys. Huwag natin kalimutan i-like yung mga video na pinapanood natin. Thanks po Miss Pink for congratulatory message. Ayan guys, binigyan kita Sir Jeffrey ng isa pang banana dyan dahil para maragdagan ang iyong mga kaibigan. Okay, yan. Tapos na ako sa bahay mo na ibinabang link. Ayan, nadikitan na kita. Guys, puntahan natin si Sir Jeffrey Zamora, guys, ha? Isang teacher sa Cavite. Napakabait na kaibigan. Guys, dikit lang kayo at mag-iwan ng bakas para balikan ko kayo. Ayan, nagbaba ng link si Dessert Vlog. Kaibiganin natin si Dessert Vlog, guys. Ami Alusan, nagbaba din siya. Thank you so much. Rotia, dana po sa'yo, padikit po. Ayan, huwag kang mag-alala, Ami, babalikan ka niyan ni Rotia Kim. Ayan din si Jack May, nagbaba na din. Paurak, hello! Good morning, Paurak. Kagigising mo lang ba? Pa-share naman dyan, Paurak. Ayan, Small Terrible. Ayan, wag niyong kalimutan guys, si Small Terrible. Meron siyang premiere mamayang alauna ng UAE time. Alas 4 yon siguro. Ay, alas 6, no? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, alas 5 pala. Alas 5 ng Pinas time ang premiere ni Small Terrible, guys. Ayan. Sino pa hindi ko nabibigyan ng banana? Okay. Mag second round ako, magbibigay ng banana. Ayan, dyan lang kayo, guys. Second round na banana. Nabigyan ko na kayo lahat ng
isang banana, another banana. Kaibiganin natin si Laurel Adventures, guys. Nandyan yung ang kanyang, ano, ang kanyang alagad. Thank you so much talaga, Laurel Adventure, sa iyong alagad na pinasok. Judy, yan, tapos na po ako. Nasa hearing pa ako na ulit. Well, thank you naman, Sir Jeffrey Zamora. Thank you so much. Ako host, Judy Ann. Binigyan na kita kanina ba? Hindi pa? Sige, ikaw ngayon ang unahin ko. Magbaba ka ng link, Judy Ann Alvarez. Ions Dan, ayan, si Lion Dan, si Lion Dan. Ash and Mamshi, thank you so much for coming, Ash and Mamshi. Tamsak Dan, Mimi. Host, magandang buhay from Lion Dan. From Lion Dan. Thank you, Lion Dan. Thank you so much. Nagbaba na ulit si Lily. Unahin natin to si Judy Ann. Nasaan si Judy Ann? Ang iyong link, Judy Ann. Thank you, Jeffrey Zamora. Ang gwapo mo pala. Sir Jeffrey yan. Teacher yan si Sir Jeffrey sa Cavite, guys. Cavite. Ayan, ito ako kay... Oo nga, hindi ko pa nabigyan kanina. Hindi ko nabigay kanina yung isa kay Judy Ann. Judy Ann, sorry ah. Ito na, inuna na kita dito. Babalik ka na lang kita, dagdagan kita. Nandito ako ngayon sa bayan. Unahin natin si Judy Ann kasi hindi ko na ibigay yung isang banana kanina kay Judy Ann. Ayan, tapos na ako kay Judy Ann, guys. Kaibiganin natin si Judy Ann. Dessert, sunod natin si dessert. And then sunod-sunod lang. Sa last kong nakikitang ano dyan, na sa last na link na nandyan, yun ang isusunod ko. Mamaya ako mag-scroll up. Ayan, tamsakan nyo si Ping Biyahera, guys. Tamsakan nyo yan. Thank you guys sa inyo ah. Ayan, painitin lang natin ito. Mangisda na kayo dyan, guys, mangisda. Ayan si Lion Dance, dagdagan ko din. Madam, ako din ha. Yes, of course, Lily. I will not forget you, Lily. Ayan. Siyempre, yung mga nandyan, dadagdagan natin. Puntahan nyo, guys, si Glenn Ortega, guys. Dikitan nyo yan, si Glenn Ortega. At siyempre, si Kusina ni Ikoy, dikitan nyo yan kung hindi nyo pa kadikit. Nandyan din si Langga is Small Terrible. Kaibiganin din natin yan, guys. Mga monetized channel yan. Hello, Mamshi Ash and Mamshi, miss you po. Shout out kay Mamshi. Mamshi, kumusta ka naman? I miss you na. Ayan pa ba si Ash and Mamshi? I miss you na, Ash and Mamshi. Ano bang ganap? RC Vlog, thank you very much. Nagbaba din ng link si RC Vlogs. Puntahan din natin, guys, si RC Vlog. Kusina na ikuidan na ako sa'yo. Ayan, sino na yun? Isusunod natin. Yun kanina sinabi ko. Nadaga na ay si dessert pala. Dessert, where is your link? I will give you another, ayan, si dessert. I will give you another banana. Let's go and connect, guys. Sa ating mga monetized channel, guys, wag natin kalimutan. Wag nyong skip yung mga harang nila, guys, okay? Ayan, and syempre, wag nyong skip yung harang ni Ping Biyahera, guys, kapag ka bumalik at pumasok kayo dito. Tulong nyo na lang yan para sa akin. Sinta ko lang yan, guys. Okay, guys. Salamat. Yan, tapos na ako kay intro pictures ni ni Dessert Vlog naman. Dessert Vlog naman. Kaibiganin natin, guys. Magdikita na kayo dyan. Yung mga nandyan, guys. Kaibiganin nyo na. Dikitan nyo na, guys. Dikitan nyo na. Eto. 25 ka na, Dessert Vlog. Ayan. Thank you naman sa mga thumbs up dyan. Thank you sa mga thumbs suckers natin. Sunod natin si Lion Dan. Lion Dan, wag kang aalis ha. Dyan ka lang dahil bibigyan kita ng additional na banana. Dan na ako kay Lion from Judy Ann Alvarez. Ayan, maganda yan. Unahan nyo na sila, guys, sa mga bagong pumapasok dyan, guys. Unahan nyo na yan, dikitan. Lily Mega, shout out sa iyo. Kita-kits tayo mga mamayang gabi from Ash and Mamshi. May LSC Ash and Mamshi, guys. Alas 8 ng gabi. Puntahan natin yan nang makarami tayo ng mga banana. Ayan. From Dessert Vlog, Jeffrey Zamora, bagong silang po sa mangga. Ayan, dikitan natin, guys, itong si
si Desert Vlog guys. Batang bata pa to. Unahan na mamaya yan. Unahan nyo na yan guys. Mag-unahan na kayo. Mention mo yung napuntahan mo. Mas okay yung nangunguna. Hindi yung ikaw ang uunahan. Advice ko lang. Yes, tama guys sa mga kasi lahat tayo dumaan sa pangingisda. Yung mga bagong pasok dyan, unahan nyo na yan. Yung nakikita nyo mga dyan na hindi nyo padikit, yung alam nyo hindi nyo padikit, unahan nyo na. And then pag napuntahan nyo na, i-mention nyo yung name, sabihin nyo, tapos na ako sa'yo kapatid. Ayan. At huwag kayong mag-alala sa balik sa inyo sa wristback. Okay lang yan. At kasi makikita nila yung bakas ninyo doon. Ayan. Huwag kayong mag-alala, babalik at babalik yan sa inyo. Hindi man ngayon, bukas, kasi minsan busy tayo. Minsan, CP lang ang gamit, ganon. Kaya hindi agad nakakabalik sa inyo. Marami kasi kayong, kunwari ngayon, marami kayo ngayon na didikitan. Siyempre, meron siyang nauna na pinuntahan. Ayan. Mag-antay lang tayo ng tamang timing. At kung hindi bumalik, okay lang yun. Pasalamat tayo na dinikitan natin siya. Kung hindi kayo nabalikan, hayaan nyo na yun. Pasalamat na lang tayo na tulungan natin siya, ganon. Ganon lang yun guys. Huwag tayo dito sa LS. At syempre guys, dito sa LS ko, hindi ako yung nang o-open. Meron kasi akong pinuntahan na LS. Kahit naman hindi siya hindi spam yung message ko kasi alam ko naman, sinasabi pa rin niya na spam daw yung message ko. Ay, ayaw niya ng dikit? Di wag. Hindi ko siya dinikitan. Bahala siya sa buhay niya. Sobrang napaka-arte guys. Meron talagang ganon na, meron talagang napaka-arte sa message doon, sa comment, sa bakas na iniiwan natin. Ayaw niya ng ganon. Di wag. Hayaan nga, di ba? Hahalam ko ata yung, kasi na-try ko naman. Syempre na-try ko. Meron din mga message na ganon sa akin. Meron mga comment na iniiwan na ganon sa akin. Hindi naman siya nai-spam. Napaka-arte niya, napaka-arte ng mga comment na gusto niyang i-comment doon, gusto niya mahaba. Kahit hindi naman na-spam, sinasabi niya spam ulitin, di hindi ko na siya pinuntahan. Yun ang bagay sa kanya, 'di ba? Sobrang arte. Di yung pag naka-enkwentro kayo ng mga ganun guys, huwag niyo na siyang lapitan. Kasi hindi magandang attitude yan sa isang YouTuber. Okay, nang o-offend siya dahil nga syempre lagi akong binabanggit doon, ganun. Ganito na ako 'di ba? Maraming di ba? Gusto niya siguro siya yung sumikat. Pasikatin natin siya. Ayan, pag ganun channel, list agad puntahan na talaga. At syempre nakita ko pa siya na nag-thumbs down sa videos ko. Okay? Ayan, kaya hindi ko na siya dinikitan. Bahala siya sa buhay niya. Pag ganun channel, list agad puntahan para sure na narikitan talaga kasi doon makikita ang mga list name. Lang beses ka na mention. Alam ko kasi syempre kinoment ko yun kasi hindi naman siya na-spam dito sa akin mga comment. Subukan nyo guys mag-comment dyan ng ayos lang. Ayos. I-comment nyo yung ayos lang. Ayos. Hindi yan may spam. Pero siya napaka-arte niya. Talaga. Ayaw niya ng ganong comment. Sasabihin pa spam, ulitin daw. Di ulitin. Hindi ko na siya dinikitan. Totoo yan guys. Hindi ko dinikitan. Thank you naman Travel and Memories. Ayan, thank you sa patusok. Pa-VIP. Yun nga, pa-VIP siya. Pa-mention pa siya dyan. Ping Bihira, spam yung comment mo. Saan doon na spam? Ang dami-daming message, comment dito sa akin na hindi naman na spam yung ganyang message. Okay, shout out to you. Ayan, Judy Ann Alvarez. Ayan, marami tuloy akong hindi yung nabasa. Hi, shout out from Ash and Mamshi. Ayan, pauraak sabi niya. Ayan guys. Lion Dan, dikit na po tayo. Nasaan na tayo? Salamat sa inyong mga thumbs up guys. Ayan, si Lion, puntahan ko. Nahinto tuloy ako kay Lion. Si Lion nga kanina ang bibigyan ko. Bibigyan ko si Lion. Nandito ako sa bahay mo, Lion. Ang iyong link na binaba. Simpleng ako. Turuan mo ako paano makita mga tuwad ate, hahaha, kasi madalas na ako. Ayan siya, bumabalik-balik sa videos ko, kaya binlock ko na siya. Yun ang bagay sa kanilang dalawa, binlock ko sila. Kasi nga,
siguro na ano siya dahil hindi ko siya dinikitan, eh diba pala siya, may sarili akong channel. Nakakaano doon, no? Hindi man lang magsabi ng tama, yung tamang etiquette bilang YouTuber, wag kang mang-open ng isang YouTuber, lalo na kung isang maliit na ano ka lang, 'di ba? Ayun, ang o-offend siya. Okay lang 'yun sa akin. Oh, Miss Lily, we are close to each other already, Chandan. I-like natin guys yung video, guys. Wala naman yan, kaibigan. Huwag niyong kalimutan i-like yung video na pinanood natin. Tapos na ako sa'yo, Lion Dan. Binigyan na kita. Sinong susunod natin bigyan? Si Lily. Guys, lahat ng nagdikit sa akin, binalikan ko na kayo. Si Lily. Tapos na ba ito kay ano? Tapos na ba ito kay Chicken Curry, kay Glenn Ortega? Ayan. Tapos na kay Glenn Ortega. Mag-iwan lang kayo guys ng tamang bakas ayon sa napanood nyong video. Kahit naman hindi ayon sa napanood nyong video, kung nagmamadali kayo, pwede na yung ayos, okay lang yan. Yung mga Yahoo, okay yan. Hindi yan na-spam guys. Tanggap ko yan. Tanggap ko yan dito guys. Hindi yan ma-spam. Kusina ni Ikoy, dagdag banana. Kusina ni Ikoy, dagdag banana. Meron ganong tao guys na napaka-arte. Sayang yung ganda niya. Kung pangit naman yung kalooban niya, di ba? Maganda sana siya eh, kaso pangit yung kalooban niya, edi wag na lang siyang dikitan. Na, pabalik na lang po. Salamat. Dessert vlog from Lily. Yan guys, balikan natin yung mga dumikit sa atin guys ha. Huwag natin kalimutan, dinikitan tayo. Syempre, balikan din natin. Busy na ako sis, may work na po. Ayan, thank you sa iyo Pauraak. Dikitan natin guys, si Pauraak, puntahan din natin yan. Isang OFW guys. Puntahan ko ang link ni Pauraak. Ayan, dinikitan na kita kusina ni Ikoy. Dinagdagan na kita ng ban. Thank you, Small Terrible Langga. Thank you so much sa pagstay. Ayan. Meron premier mamaya si alas 5 si Small Premier para mapuntahan ka muna nila. Matamsakan ang iyong premier. Sinong susunod natin? Ayan guys, dikitan natin guys si Jeffrey Zamora guys ha. Ang isang guro sa Cavite. Shoutout kay Cecilia Sasi na naka-BG lang. Refresh Harang, salamat. Salamat Small Terrible. Thank you so much. Guys, puntahan natin si Small Terrible. Ang ating kaibigan. Thank you sa mga nag-love sa akin ha. Nung isang gabi, pagkatapos ko LSA ni Magad nalagas sa akin. Pagkatapos ko bigay gusto ha. Ayan nga guys. Hayaan na lang natin na nakatulong tayo sa kanila. Ako nga nung isang araw, yung last na LS ko, ang daming bumisita sa akin guys, 'di ba? Mga bagong-bago 'yon. Hindi ako dalawa lang ang dumikit sa akin. Nakita ko naman syempre, dalawa lang yung dumikit sa akin. Okay lang 'yon, walang samaan ng loob kasi minsan nalilimutan nila idikit yon kung nasa LS na, nakalimutan nilang pindutin. Ayan, okay lang yan, walang samaan ng loob. Ang importante, nakatulong tayo sa kapwa natin. Kaya natin yan, wala lang samaan ng loob. Ang importante ay mahalaga na nakatulong tayo sa kanila. Hayaan mo din yan sila. Ayun, love yan talaga, Mimi, Yash, China, ayan. Line and shore na po, problem no problem. Dikitan lang natin guys. Magkonektahan lang. Huwag na tayong magsabi ng mga ganyan-ganyan para walang samaan ng loob. Pero doon lang talaga ako na-offend talaga dahil talaga naman in-announce pa niya talaga ng bonggang-bongga. Bakit? Anong dahilan niya? Dahil lagi akong nababanggit sa mga LS na pinapasukan ko na siguro siya na tawag doon dahil syempre
Ako hindi ako nagmamayabang guys. Pumapasok ako sa isang LS para mangisda din. Depende sa host kung ano yung pag-promote niya sa iyong channel, 'di ba? Nangingisda ako, pumapasok ako sa isang LS pero wag naman akong i-open sa mga ganong dahil alam ko ang ginagawa ko. Alam ko yung comments na nilalagay ko. Hindi na i-spam yung mga comment na iniiwan ko sa kanya. Sobrang arte lang niya talaga. Message nga sana kita no natin ng ilang beses ka na niya sa isang comment. Okay lang yun, ano? Oo nga ate, kaya hinayaan ko na, bahala na siya. Ayan nga, hindi pa siya nakontento. Pinuntahan pa niya yung mga videos ko at tinuwaran pa niya. So, kaninang madaling araw, inano ko na talaga siya, binlock ko na siya. Ilang araw ko na pinalipas yung mga tinutuwad niya. Ngayon, kaninang madaling araw, dahil nagising ako ng alauna, binlock ko na siya talaga. Dalawa sila. Ayan. Huwag tayo ganun guys. Kung meron man ganun, YouTuber dito. Shoutout kay Joey Natividad. Ayan, ang ating kaibigan si Joey Natividad, guys. Dikitan din natin yan. Magbaba ka ng link, Sir Joey Natividad, para naman madikitan ka nila. Ayan. Ganyan, guys. Pag may bagong pasok, puntahan nyo na agad yan. Dikitan nyo na at natapos nyo na siya dikitan, i-mention nyo na yung pangalan. Yan yung magandang attitude ng isang bagong YouTuber or nangingisda para mabilis ang pag-angat natin. Huwag kayo maghintay guys na puntahan kayo kasi lalo na yung mga malalaking bahay na dyan, yung mga monetized channel na guys, bihira yung mga umuuna sa mga bago lang. Ako guys, kapag nakita ko na bago lang siya, yung alam kong hindi ko pa siya kadikit, inuunahan ko na yan guys. Ayan, kahit marami na akong banana, nangingisda pa rin ako guys sa mga na pupuntahan kong LS. Tahimik lang ako doon, pinupuntahan ko na sila. Ayan, unahan natin guys. Sir, pinasukan na kita, bikin naman. Ayan, Sir Jeff. Yan, si Sir Jeffrey si Joey Natividad nagbaba na din. Guys, puntahan natin yan. Si Joey Natividad. Dikitan na natin yan, si Joey Natividad. Ayan, puntahan kita Sir Joey Natividad. Sir Joey Natividad. Dito ako sa bahay mo, Sir Joey Natividad. Dagdagan kita ng banana. May tanong ako sa iyo. Ano yung tanong mo, Sir Joey Natividad? Ayos lang yan, Ash and Momshi. Yan. Tapos na ako kay Sir Joey Natividad, guys. May click lang yon. I-click nyo na yung video na binaba ni Sir Joey Natividad. At dikitan natin siya. Sino? Sir Joey Natividad. Thank you sa mga thumbsuckers natin. And shoutout kay Ismo Terrible and Glenn Ortega. Hahaha, ang tatapang ng mga mimi natin ngayon eh. Ayan, ang tatapang daw sabi ni Lion Dance. Parehas tayo host, kahit medyo malaki na bahay natin, nangingisda at dumidikit din ako, parang baguhan lang. Oo, huwag tayo huminto guys. Kasi maganda yung marami tayong kaibigan, mangisda at mangisda tayo. At syempre guys, pag na-reach natin yung 10,000 subscribers, padadalhan tayo ni YouTube ng plaque, gold plaque. Syempre nakaka-inspired yun, di ba? Meron tayong gold plaque. Wow, ang saya. Kaya guys, mangisda kayo dyan. Mabilisan lang from B Palaboy. Guys, punta na natin to si B Palaboy. Ayan, isdain na natin sa mga bago dyan. Isdain natin si B Palaboy guys. Bago lang yan. Ano lang yan. Mabilis lang yan. Puntahan nyo na yan si B Palaboy. Yan, dikitan na natin si B Palaboy. Mangisda lang tayo ng mangisda guys. Huwag tayo sa mga kapwa nating YouTuber. Boy Sipat! Hello po! May bago tayong kaibigan guys. Si Boy Sipat. si Boy Sipat nga. Mapuntahan nga itong si Boy Sipat. Unahan na natin siya guys. Boy Sipat. Nasagot Joey Natividad.
Ayan, puntahan ko si Boy Sipat guys. Bagong bago lang siya. Ayan, pag may bago dyan, unahan na natin siya guys. Kaibiganin na agad natin. Dan thumbs up post. Wow, thank you naman Boy Sipat. Ayan, nandito ako sa bahay ni Boy Sipat. Ayan, ipanoorin natin yung video niya. Ang Lumboy. Bow. Duhat. Ayan, nanguha ng duhat si Pat. Dito tayo sa kanya video. Guys, tikitan natin yan si Boy Sipat guys. Huwag natin palampasin na magkaroon ng mga bagong kaibigan. Guys, sa mga di pa nakadikit sa akin. Ayan. Welcome, welcome. Sa mga legit lang po, hehehe. Legit lang. Ayaw mo ng ninja, ano? Jeffrey? Para makarami ka ng banana dyan. Sa mga legit and organic friends. Ayaw ng ninja? Jeffrey Zamora. Legit. Ayan, nagbaba ulit ng link si Dessert Vlog. Si Boy Sipat. Pwede naman po kahit Angels po. Ayan guys. Dikitan natin yan si Jeffrey Zamora. Meron kasi Sir Jeffrey, meron kasing isang YouTuber na ayaw niya ng ninja. Gusto niya talaga yung main account lang niya. Depende rin kasi, meron kasing ayaw ng mga ninja lang. Depende yung pagpaparami niya ng kanyang mga banana Kasi ako kahit basta idikit sa akin at wag lang malaglag, okay lang sa akin, accepted ko yan. Kasi nagpaparami ako talaga, may goal ako. Syempre lahat tayo may goal. Gusto natin magkaroon ng 10,000 subscribers at higit pa dyan. Diba guys? Okay lang yan kahit ninja yan. Pero meron talaga isang tao na talagang ayaw niya ng ninja. Kaya naman, yun lang ang dapat may sarili siyang mundo. Kung ayaw po niya, yes, may sarili. Namimili siya at syempre nakakahiya yung kasi pumasok siya sa akin, nahiya ako tuloy sa aking mga kaibigan. Kahit may mga ninja sila dyan. Kasi nagsabi na agad siya na ninja lang, lang, main lang. Yung main lang ang gusto niya. Nahiya ako yung nahiya, syempre. Ayan. Bipa Laboy, harang, done with you, sir. Bigyan naman, ayudahan mo ako. Sabi ni Lion Dan, thank you. Accepted natin yan kahit pa siya, ninja man siya o basta naidikit sa atin, okay lang yan, di ba? At least, nadagdagan ang mga banana natin. Joey Natividad, na po padikit na lang, pabalik, salamat from Lily. Ayan guys, si Lily, dikitan natin yan from Kuwait. We can please everybody po, talaga Miss Ping. Oo nga, we can, di ba? Kaya nga minsan, pag naaalala ko yung ninja ko, tinatanong ko muna kung gusto mo ba ng ninja, kasi ayaw kong mag-effort na ayaw niya pala ng ninja. Siyempre nakaka-open din na dinikitan ko siya ng isang ninja kasi siyempre gusto ko naman din na madagdagan yung banana niya. O, di ba? Kaya minsan pag naalala ko, nagtatanong ako, gusto mo ba ng ninja? Ganon. Kaya pero dito sa mga bago, kailangan nila talaga kahit ninja, dagdagan natin sila kasi pandagdag yan. Mayroon kasing requirement si Lolo na 1K subscribers. Yun kasi, yung tao kasi yun, na siya, monetize channel niya. Gusto niya mga, lang, yung mga main lang, ang gusto niya. Okay. Ayan, iba-iba kasi yung, natin. Ako, gusto ko marami. Jeffrey Zamora, shout out to you. Ayan guys, tikitan na natin yan si Sir Jeffrey Zamora from Cavite, isang teacher. Wow naman, ang aking kaibigan bumisita sa akin, Maria Kitty Villa. Kumusta si? Dan Tamsak. Boy Sipat, tapos na po ako sa iyo. From Jeffrey Zamora. Lipat ko, tao ko sa iyo, haha. Sige. Miss Maria Kitty Villa. Nag-LS pala siya. Ayan, maraming salamat sa iyo, Maria Kitty Villa, sa iyong mga ipapasok na tao dito. Antayin namin at iisdain namin sila. Ayan, salamat. From Joey Natividad. Nandyan pala si Nash Ibon Cave. Dan sa host. Thank you so much. Welcome, Nash Ibon Cave. Ayan, Joey Natividad. Sabi niya, guys, sa mga di pa nakadikit sa akin, welcome po kayo. Ayan, nagbaba ng link si Sir Joey Natividad. Puntahan at dalawin natin yung link na binaba ni Sir Joey Natividad. Boy Sipat na po, padikit na lang pabalik. Salamat from Lily. Ayan.
Guys, meron papasok sa atin mga bago dito, isdahin natin sila, okay? Ayan, para tuloy-tuloy ang ating, kasi meron silang mga ibang kaibigan, mga pinupuntahan na LS, para maging kaibigan din natin at magkaroon tayo ng parang networking, di ba? Iba-iba yung kaibigan natin na maano. Dikitan natin sila, guys. Tapos na ba ako kay Boy Sipat? Ayan, tapos Ami Alusan, thank you. Boy Sipa, thank you sa'yo. Ami Alusan, Ashen, Mamshi, ayan lahat kayo dyan. Shout out to you. Shout out sa inyong lahat. Puntahan ko si ano, bigyan ko ng banana. Ami Alusan, check ko nga ako na naibigay ko na sa'yo itong aking kambal. Ami Alusan. Meron din talaga ano, Ashen Mamshi, meron din talagang ano dyan, na hindi talaga ako dinidikitan. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw niya talaga ako. Okay lang yun. Natawa na lang din talaga ako. Ashen Mamshi, kilalang kilala mo siya. Nasa bahay mo yun. Ayan, naalala ko Ashen Mamshi. Ayaw niya talaga sa akin. Hindi niya talaga ako dinikitan. Kilala din yan ni ano. Nakikita ko din yan sa LS mo, Sir Jeffrey Zamora. At sa LS ni Tinkerbell. Ayaw akong dikitan. Hindi ko pinipilit kung ayaw sa akin. O, diba? Ang saya. Ang saya-saya. Ayan. O, diba, Ash and Mamshi? Pero, mamaya message ko sa'yo kung nako, baka insecure. Hindi ko alam kasi Sir Jeffrey, pagka may pinupuntahan akong LS, hindi ko naman inaano yon sa host kung paano siya mag-promote sa akin sa channel ko, 'di ba? Talaga naman nagpapasalamat ako ng bonggang-bong. Ang galing mo rin mag-promote sa channel ko, 'di ba? So, hindi ko alam bakit hindi ako talaga dinikitan. Pinoy Vlogs, ayaw niya talaga sa akin. Maraming beses na kami nag-encuentro dyan sa isang LS. Kasi lagi kami doon nagkikita sa LS na yon. Ayaw niya talaga akong dikitan. Newbie po sa White World, patulong po, ayan. Tulungan natin si Pinoy Vlogs, guys. Bagong bago at batang bata pa. Nag-refresh kasi ako. Sir Jeffrey, bakit kaya ganun, no? Dikit na pala tayo. Ash and Mamshi. Guys, sa mga di pa nakadikit dyan sa akin, welcome po kayo. Ayan, welcome daw kay Sir Joey Natividad. Dikitan na natin, guys, si Sir Joey Natividad. Ayan. Ash and Mamshi. Ito siya. Ayaw niya sa akin. Bahala na lang siya. Ayaw niya ng dikit ko. Siguro kahit madami din siyang banana, bahala. Lang ang nag-refresh ako sa laptop para tuloy-tuloy ang aking dikit-dikit sa inyo. Bibigyan ko kayo ng mga banana dyan. Natawa talaga ako, guys, sa naalala ko lang kasi meron kasi ayaw dyan magdikit sa akin. Ayaw akong dikitan. Ilang beses na kami, araw-araw kami nagkikita sa isang LS. Patulong po sa mga new friends. Hihi. Ayan, tulungan natin, guys, si Pinoy Vlogs. Si Dessert Bag Vlog, wala ka na. Yan, kanina. Jeffrey, matagal na kami dikit. From Ash and Mamshi. Ash and Mamshi, I have question to you. Sila bang dalawa ang di nagdikit sa'yo? Hindi. Ano siya? Dikit na dikit mo na talaga siya. Yung nasa mamaya ko na lang sabihin sa'yo. Hindi ko talaga nasasabi sa'yo, Ash and Mamshi. Bakit nasa GC? Bakit ayaw niya sa akin? Opo, Ash, matagal na. Galing din siya mag-promote sa channel ko. Pagka pumapasok ako sa kanya, pinopromote talaga ng bonggang-bongga ang channel ko. Ngayon, naalala ko, Ash and Mamshi, yung isa mong sidekick doon. Sidekick. Natawa talaga ako. Oo, kikita tayo sa LS mo. Kita kami sa LS ni Tinkerbell. As in, parang wala lang. Ewan ko ba? Bahala na lang siya. Ayaw niya akong dikitan. Hindi ko na rin lang siya dinikitan. Binawi ko yung dikit ko. Totoo yan, oo. Totoo yan. Natawa talaga ako, guys. Kasi ayaw niya. Ayaw niya akong dikitan. So,
kinuha ko na lang yung dinikit ko sa kanya kasi ayaw niya nga eh. Ayaw ko nang makikunik. Baka kasi sila, OFW kasi sila. OFW kasi sila. Kang dumikit sa akin. Hindi na talaga makadikit dito. Pwede pala pag yes, lapag ka lang dyan, Pinoy Vlogs. No problem. Ayan. Ilapag mo yung link at pupuntahan kita at bilang siya. Pinoy Vlogs. Ayan. Yahoo Yahoo. Baka hindi eh. Lagi tayo na, kaya hindi ako nag-ano sa GC. Kaya i-message kita, i-send mo sa akin yung schedule ng mga AP Play at AP Play ko. Hindi ako nag-message doon, nag-chat sa GC dahil may isang tao na ayaw sa akin. Gusto ko nga sabahin, ayaw ko na sa GC. Kaso naman, syempre, ay, wag na tayo magkwentuhan. Dikitan ko na si Pinoy Vlogs. Dagdagan natin guys si Pinoy Vlogs, guys. Ibiganin natin si Pinoy Vlogs. Ayan. Hindi ko pinipilit ang sarili ko, guys. Doon lang ako sa may gusto sa akin. Okay, guys. Magparami tayo, guys. I-share ko. Thumbs up, thumbs up. Ayan. Thumbs up, guys. Alas 9:34 na pala dito sa amin. Yan guys, puntahan ko si Pinoy Vlogs, dagdagan ko na siya. Hoy, tao syempre. Tao syempre siya. Hoy, may bago tayong pasok dyan, guys. May bago tayong kaibigan. Si Aslan Lion. Hi, host, Atarashi. TV2, ninja niya to. Ano ba? Puntahan ko nga si Aslan Lion. Ninja lang ba daw siya? Ay, ninja. Ninja ka lang ba, Aslan Lion? May mga, subscribers. Boy Sipat, dessert vlog na. Tapos na. Ayan. Balikan natin guys si Boy Sipat guys ha. Ayan, wag natin kalimutan yan si Boy Sipat. Thank you so much sa iyo, Aslan Lion. Magpupost ako si Nodi, nagdidikit sa akin. Oy, wag. Wag, Ash, wag. Ayan mo siya kasi ayaw niya sa akin. Ay, wag kang mag-post dyan. Nakakahiya. Wag na, hayaan mo na siya. Hayaan mo na siya. Atarashi TV host, puntahan niyo po. Ayan, ibaba mo yung link, Ashlan. Bigyan kita ng jacket, Aslan. Ibaba mo yung link ni Atarashi. Wag na, Ash and Mamshi. Okay lang yan. No problem. Marami naman mga pwedeng dikitan. Yun na lang ang didikitan ko at kakaibiganin. Okay? Pero ako wala akong sama ng loob sa kanya. Ang lang, nasabi ko lang na ayaw niya talaga akong dikitan. Ayan. Okay lang yan. Ayan, doon na lang ako didikit sa mga iba, sa iba. At syempre sa may gusto sa akin. Okay? Ayan. Huwag natin pilitin kung ayaw niya sa akin. Ayan, binigyan na kita ng Ninja Aslan. Ibaba mong link ni Atarashi TV. Sige po, host. Ayan. Totoo yan, sis. Oo, Lily. Lily. Salamat, Lily. Ayan. Kasi ayaw kong ipagpilitan sa kanya yung sarili ko kung ayaw niya sa akin. Di ba? Ayan. Pero ako wala akong sama ng loob. Pero kaya dinikitan ko na siya. Binawi ko na lang kasi ayaw niya eh. Baka ayaw niya sa akin maging connected. Kaya inalis ko na lang yung dikit ko sa kanya para wala nang gulo. Okay? Ayan. Ganun lang tayo guys. Mabilis ang usapan lang yan. Huwag tayo magtanim ng sama ng loob sa kapwa YouTuber. Kasi hindi natin mapipilit kung ayaw niya sa isang tao. O di ba? Eh wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Dikit lang guys, kaya ayan. Dikit lang guys, legit ang balik. Ayan, sabi ni Dessert Vlog. Yan po, host. Asaan? Asaan, Ashlan? Ayun, sige, puntahan ko, Ashlan. Ashlan Lion. Ikaw ba to, Ashlan Lion? Baka iba ha. Huwag kayong magbaba ng link na hindi sa inyo guys ha. Atarashi TV. Nasaan si Atarashi TV? Ashlan Lion. Ashlan Lion. Nasaan si Atarashi TV? Dikit ko na siya dito eh. Ayan dikit ko na siya. Hindi ko lang nakalimbang ang bell. Ayan. Ako yung host, gusto kita kadikit. Ashlan Lion, ikaw ba talaga si Atarashi? Sa akin po yan, okay. Magandang usapan, yung klarado lang, di ba? Ayan, dikitan nyo na yan si Pink Bihera sa hindi pa nakadikit. Gustong gusto ko kayong kadikit, okay? Ayan, gustong gusto ko kayong kadikit. Mag-iwan lang kayo ng tambak.
Meron kasi, naka-charge pa. Ah, okay. Sige, salamat sa iyo. Aslan Lion. Ayan, baka hindi mo pa dikit si Ping Bihera. Aslan Lion, dikitan mo na ha. Ayan. At syempre, ay nako, tinatawanan ko na lang guys kasi ako wala akong sama ng loob guys. Guys, wala akong sama ng loob ha. Basta mag-enjoy, yun lang ang goal ko, mag-enjoy dito sa YT World at makatulong din sa inyo. Nung una guys, yung pagwa-YT ko, wala lang. Gaya-gaya lang ako guys. Wala akong goal, wala akong objective. Basta dumikit. Wala akong ganon. Nagkaroon ako ng channel guys. Ano lang. Sas nung natuto ako na ganito ang gawain sa YT, makipagdikitan, gumaya-gaya lang ako guys. Hindi ko alam kung ano yung mararating ko, wala akong ganong iniisip. Basta gumaya lang ako na magdikit, ay dikit din. Ganon ako doon guys noon. Ganon ako noon. Ayan, wait lang ha. At ilalike na natin itong video ni Atarashi. Ganon ako guys. Miss Pink, BJ po muna ako. Okay, salamat Sir Jeffrey Zamora. Nakita natin yan guys, si Sir Jeffrey Zamora ha. Ayan guys nga, ikukwenta ko lang yung experience ko nung nangingisda ako. Nung nangingisda ako guys, gaya-gaya lang talaga ako. Wala akong alam na 1K, ganyan-ganyan. Wala akong inisip na maka 1K ako. Ano ba yung 1K na yan, na banana? Ano mangyayari? Basta, nung natuto ako, nung nakapasok ako sa YT, ayun. Hindi kayo maniwala guys, pumasok ako sa isang live stream na wala akong alam. Paggising ko, nasa higaan pa ako, na-click ko lang yung isang link na naka live stream, naka StreamYard. Pagtingin ko sa screen ko, nandun ang mukha ko. Talaga naman wala pa akong hilamos nun. Ayun, nung nandun na ako, doon ako na-inspired mag-YT. So, sabi doon, dikit-dikit daw. Eh, di nakipagdikitan din ako na not knowing na ganun pala, pag naka 1K ka, isang requirement yun kay Lolo. Wala akong alam dyan guys. As in, anuhan lang ako, nakipagkaibigan lang dyan. Ang ano ko lang noon, dahil wala naman akong kachat, wala naman akong natutuwa ako sa YT na nadagdagan ng aking mga kaibigan. Wala akong goal na 1K ganyan. Hindi ko inisip na makapag 1K. Ay, Roger Vlog, thank you so much for visiting me. Thank you Sir Roger. Wait lang at bibigyan kita ng jacket Sir Roger. Ayan. Sir Roger Vlog. Ayan, puntahan natin yan si Sir Roger Vlog. Guys, legit friend. Thumbs up na from Roger Vlog. Ayan guys, ang aking kaibigan, butihing kaibigan Sir Roger. Bigyan kita ng jacket Sir Roger para, ayan, kasabayan ko yan siya. Mangisda, makipag-WH noon. Yun guys, kaya naman guys, puntahan natin to si Sir Roger Vlog. Ayan. Thank you Sir Roger sa pagbisita sa akin. Ayan. Thank you so much. Ayan na guys, ituloy ko lang yung kwento ko, gusto nyo. Para ma-inspired naman kayo dyan. Dana po, idol. Lily, ayan. Check mo na lang from Boy Sipat. Ayan, para ma-inspired kayo guys sa aking kwento. Ang sabi doon sa nababasa ko, dikit. Sabi niya ganon. Ano yung dikit? Sabi ko. Nag-observe lang ako guys sa mga, nung nag-start na ako mag-YT, nag-observe ako kung ano yung kalakaran. Pinoy Vlogs dan na ako sa'yo from Desert Vlog. Ayun nga no. Nung sabi, uy, ako rin padikit, sabi ko, edi, kiniklik ko yung mga nila. Dikitan ko sila. Tapos hindi ko inisip na babalikan nila ako. Kaya nung sabi ko ako noon, dumikit sa kanila. Kaya maaga akong napalo. Kasi marami akong dikit na hindi naman bumalik sa akin. Kaya okay lang yun, nagpasalamat ako. So ngayon na nakabanana na ako, meron na akong ads dyan, isa-isa ko na silang dinadalaw. Kasi nakikita ko dito yung mga dinikitan ko noon. Isa-isa ko na silang dinadalaw. Kasi hindi nila ako nare-recognize. Sabi ko, dikit na kita, matagal na. Dumaan lang ako at kamustahin kita. Ganon guys.
Ayan, nagkwento na tayo. Aslan Lion. Oo nga guys, narating ko yung 1K na hindi ko naman talaga alam yung ano. Basta wala akong objective noon na makapag 1K. Ang sabi ko nga, mahirap maka 100 noon eh. Kasi 16 lang ako noon guys. 16 lang. Hindi ko inisip na maka 1K ako. Oo. Basta tinuloy-tuloy ko lang. At ngayong may ads na ako guys, dito ko naranasan yung ma-offend sa isang LS. kung kailan may ads na ako, na-offend ako sa isang LS na hindi naman karapat dapat. At talagang pinahiya niya ako. Okay lang yan. Ayan, from Sipat na sundot na kita. Ayan, sabi nila yan dan Sipat na sinundot ko na bahay mo. Sir, thank you. Ang hirap nga makaabot ng 100 eh. Oh, Judy Ann. Hindi ko inisip yun talaga noon na maka 100 ako. Pero natuwa ako nung naka 1K ako. Ayun. At syempre, natuwa talaga ako noon, guys, na OTWD, sir. Ayan. Haba ng araw mo, sus. Thank you naman, Aslan. Natuwa ako noon, guys, dahil marami akong naging kaibigan. Napaka-supportive nila. Sa tuwing dinadalaw ko na sila, ayan, syempre, nadadagdagan ng aking mga banana. Kaya guys, tuloy-tuloy nyo lang pagbisita sa ating mga kaibigan, sa mga nag-ALS dyan, at talaga naman susuportahan niya kayo. Nandiyan si Roger Vlog. Puntahan natin at isang monetized channel na yan from Korea. Ayan ang ating kaibigan Roger Vlog. Puntahan ko si Sir Roger Vlog, mapanood ko ang kanyang video. Panoorin ko ang isang video mo, Sir Roger Vlog. Salamat sa pagbisita, Sir Roger. Si Sir Roger, guys, ay nasa Korea, guys, ah. Haba ng mga LS, sir. Kapatid na Roger Vlog, ang haba. Host, maraming salamat sa pag-promote. Ayan. Ayan, salamat din sa iyo, Sir Roger Vlog, sa pagpasok. Ayan, guys. Dalawin natin ito, guys, ha. Si Sir Roger Vlog, nag-LS siya. Ano oras, Sir Roger, ang ano mo? Ang LS time mo? Para madalaw naman kita, Sir Roger. Dito ako sa Cherry Blossoms. Wow, ito naman. Salamat sa iyo, host. Salamat, Aslan, Leon. Nandito ako sa bahay ni Sir Roger. Ba't nawala yung ano ko, sir? Sir Roger, nawala yung ano ko sa'yo, dikit. Oo, nakapula ka dito. Bakit kaya? May ganun, no? Yung nalalaglag. Tama, totoo ba yun? Sir Roger, boy sipat. Ayan. Sir Roger Vlog, nakapula ka dito. Bakit nawala yung dikit ko sa'yo noon? Ayan. Simply and little way to see the cherry blossoms. Ayan. Puntahan, inalis ni Lolo. Aslan Lion. Ay guys, sa mga may ano dyan, sa mga may premiere, sa mga may LS, i-promote nyo na guys. Ayan, libre ang promotion. Sabihin nyo na dyan guys. At naman, mapuntahan natin, ilista natin dito. Ayan, si Small Terrible, 1pm UAE time. Meron siyang premiere. At syempre, si Kusina ni Ikoy, 8pm UAE time, meron siyang LS. Inaalis ni Lolo. Ganon. Ngayon ko lang to nakita ulit. Kasi, ngayon lang ulit ako binisita ni Sir Roger. Dikitan ko si Sir Roger Vlog. Tagal na pala nakadikit. Ayan. Dito ako sa bahay. Sino dyan ang bibigyan natin ng banana? Sabi ni Ashen, Mamshi, Roger, tagal na pala kita kadikit. Ayan. Si Lulu Whitey may gawa kapag hindi po na-update ang mga nadidikitan. Ay, ganon. Paano ba yon, Sir Roger? Ano? Si Lulu Whitey may gawa niyan pag hindi na-update ang mga nadidikitan. Ay, ganun ba yon? Sige, buti na lang dinalaw mo ako, Sir Roger Vlog. Ayan, ididikit ko to sa iyo after ng videos mo. Nandito ako sa iyong Cherry Blossoms 2020.
Ayan guys, huwag niyong kalimutan i-like yung mga videos ha. May bago tayong bisita guys, si Corazon Villalba. Villalba, hello po host. I'm from Maria Kitty. Ay, thank you so much Corazon. Ma'am Corazon, thank you so much sa iyo. Ayan, bigyan kita ng jacket. Thank you Miss Maria Kitty sa pagpasok ng iyong mga tao dito. Thank you very much. Ayan, kaibiganin natin to si Corazon Villalba. Dagdagan natin. Puntahan na kita, Sir, Ma'am Corazon. Ayan, batang-bata pa si Ma'am Corazon Villalba. Ayan, meron siyang, ibaba natin tong ano niya. Ma'am Corazon Villalba, thank you so much for coming. Opo, kaya pasyalan ang mga nadidikin. Okay, sige. Ako nga, Sir Roger, pagka wala akong masyadong kabisihan dito. Yung mga dinikitan ko noon, dinadalaw ko sila. Nagugulatan lang sila. Sabi niya, dikit na ganun-ganun. Akala niya hindi pa dikit. Kasi, syempre, sa dami na natin mga dinikitan, di ba? Nadikitan na po kita, host, at Dan Tamsaktin. Wow, thank you so much, Ma'am Corazon. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Pinapanood ko na. Dinikitan kita, Ma'am Corazon. Thank you, ha. Dagdagan din kita, Ma'am Corazon. Wait lang. Ayan. Guys, tikitan natin si Ma'am Corazon Villalba. Ibaba ko yung link mo, Ma'am Corazon. Ayan, para naman madikitan nila. Bagong kaibigan guys, huwag natin kalimutan kaibiganin ang ating mga bagong kaibigan. Thank you so much Miss Maria Kitty Villa sa pagpasok mo sa iyong mga tao dito. Nag-LS pala si Miss Maria Kitty Villa. Ayan guys, dikitan natin si Ma'am Corazon. Kiki TV, thank you. Good morning, Kiki TV. Ayan ang ating kaibigan na si Kiki TV, guys. Dikitan natin yan. Ayan. Bigyan kita, Ma'am Corazon. Dagdagan kita. Wait lang, check ko si Sir Roger Vlog. Ayan, tapos na. I-like natin, guys, ha. After ng video, i-like natin. At huwag kalimutan kalimpagin ang kanyang kampana, guys, ha. Ayan. May jacket ka na ba, Ma'am Corazon? Ayan, meron na. Baba ka ng link, Ma'am Corazon, para mapuntahan ka ng ating mga bagong kaibigan dyan. Dagdagan ka ng mga kaibigan. Ito muna. Nasaan si Jen Waray? Salamat, Kiki. Uy, Jen. Salamat kay Jen Waray. Ayan, guys. Puntahan natin si Ma'am Corazon, yung binabang link ni Ping Biahera, guys. Puntahan natin, batang-bata pa, dagdagan natin ang kanyang mga banana, guys. Ayan, nandito na ako, Ma'am Corazon, sa iyong bahay. Dagdagan kita. Judy Ann, boy, sipat medyo noted. Ayan, noted na daw. From Judy Ann. Guys, kaibiganin natin, guys, si Ma'am Corazon Villalba. Thank you, Ma'am Corazon talaga, ha. Ayan. Wag mo ako. Ha? Ano yung Thank you, host. Thank you. Dagdagan pa kita, Ma'am Corazon. Diyan ka lang kasi... Ano sabi? Wag mo ako. Jen ate. Ayan ang Indian na ako. Pasensya na kasi Jen Waray. Hindi ako nakasakay talaga. Tapos yung pagpindot ko pala, hapon ko na nalaman na yung ano ko pala, yung cellphone ko yung eroplano. Oh my God! Sabi ko, ano nangyari sa phone ko? Kasi nga, nag-ayos ako ng Jen Waray. Yung maleta ko. Kasi di ba matatapos na ako sa Agosto. Inayos ko yung yung maleta, yung laman ng maleta ko. Inayos ko, as in, tapos naglaba ako. Oo. Pasensya naman dyan. Kalorky, no? At tapos nagising ako ng medyo tanghali na din. Nagising ako ng medyo tanghali na. Ayun. Sorry naman. Jen Waray, patawarin mo na ako. Patawarin mo kung ako'y nagkamali. Pumasok ka na dito at namimiss na kita. Patawarin mo ako. Yan, kinahan na kita, Jen Waray.
Waray ah. Huwag ka na magtampo dyan. Ayan, ang kurason guys, dikitan na natin yan. Kung ako'y nagkamali. Ma'am, batang-bata pa. Oo, batang-bata pa yan si Ma'am Corazon. Dikitan nyo na guys si Ma'am Corazon, okay? Ayan, dalawa na yung binigay ko kay Ma'am Corazon. Kayo rin guys, bisitahin natin si Ma'am Corazon. Maawa na kayo guys. Dagdagan natin ng banana si Ma'am Corazon. Paramihin na natin ang kanyang mga kaibigan. Okay guys, ayan. Pupunta ako sa inyo guys. Magdadagdag ako ng banana sa inyo. Idol, galing mo naman magkanta. Ang galing. Thank you sa'yo, Dessert Vlog. Ang galing-galing ko talaga. Ayun, pasensya na kayo sa ang boses ngayon. Maganda talaga ang boses. Namamalat lang ako ba, guys? Ayan, wag na kayong magtampo dyan, guys, ha? Lalo na kay Jen Waray, pasensya naman. Wala kasing laman din yung bus card ko. Hindi, tapos paglabas ko, guys, alam mo, Jen Waray, ang init kaya sa labas. Hindi ako nakasakay. Bumalik na lang ako na talagang natulala ako dito. Sayang naman yung pinaganda ko paglabas sana. Nag-cream silk pa ako, Jen Waray, para lang mabango yung buhok ko. Tapos paglabas ko, hindi ako nakasakay ng bus. Ang init kaya sa labas magantay ng bus, no? Kahit alas 8 pa lang ngayon, mainit na. Okay? Okay? Ayan, shoutout kay Kiki TV. Ayan, boy, si pa tapos na from Ashen Mamshi. Yan, nagbaba ng link si Ashen Mamshi. Dikit lang po, balikan ko po kayo. Madam Corazon, pababa sa bahay. Ayan, Madam Corazon, marunong ka ba magbaba dyan ang iyong bahay? Naibaba ko na kanina eh. Wait lang. Asa na si Ma'am Corazon? Nandito pa ba si Ma'am Corazon? Sino to? Kanina tong magparami tayo. Wala, ang baba naman ng ads na to, oh. Ayan, guys, magbibigay ko ng banana, guys, sa inyo, guys, ha. Yung mga nabigyan ko kanina, bibigyan ko pa ulit. Yan. Shoutout kay Sir Jeffrey Zamora, naka-vigil lang. Siyempre, salamat sa inyo dyan kay Sir Roger Vlog. Isday natin, guys, si Sir Roger, babalikan niya kayo. Ayan, pa ba ko ang link ni Ma'am Corazon para sa inyo, guys? Isdahin nyo si Ma'am Corazon, okay? Okay, lami kayo. Thank you sa inyo, guys. Kaibiganin natin to si Ma'am Corazon. Dagdagan natin ng banana. Si Ma'am Corazon, guys. Batang-bata pa siya. Patawarin mo ako. Ang ganda daw ng boses ko, sabi ni Dessert Vlog. Ayan, alam mo. Hi po, Dan, kay Lion Dan. Thank you so much, Ma'am Corazon. Ayan, pinaba ko ang hagdanan ni Ma'am Corazon. Puntahan nyo na, guys. Ayan, babalikan kayo niyan ni Ma'am Corazon. Batang-bata pa. Huwag kayong matakot, guys. Dumikit, okay? Ayan, dikit-dikit lang. Kahit hindi sila bumalik, hayaan nyo na at makatulong din. Babalikan din tayo ng sobra-sobra niyan, guys. Kapag, maging mabuti lang tayo sa ating kapwa YouTuber. Wala tayong hinaing, wala tayong sama ng loob, guys. Ayan. Nagbaba din ng link si Sir Roger Vlog. Puntahan din natin yan si Sir Roger Vlog. Ayan. Kurusandan na po from Julian Alvarez. Ayan. Okay na, guys. Magbibigay na ulit ako ng bagong banana sa inyo. Sino dyan hindi ko pa nabigyan? I-check ko nga muna ulit. Kung hindi ko pa nabigyan, i-check ko ulit. Ayan, lahat na guro, nabigyan ko na. Ay, check ko nga si Lily. Ay, si Boy Sipat. Hindi ko pa yata nabigyan. Wait lang. Boy Sipat. Ay, wait. Ano ba yan, Boy Sipat? Ano ka ba naman? Boy Sipat. Wait lang, ha. Parang hindi ko nabigyan si Boy Sipat tsaka si Lily. Check ko. Bago ako magpunta sa isang ninja. Lily. July 2. Ayan. Muntik na makalimutan si Lily sa kachat-chat ni Ping. Hindi ko na maalala kanina si Lily. Ayan, bago lang yun. Ano lang. Maikling video lang. Lily. Hello, Lily. Kumusta ka dyan? Parang sa sulat lang, no? Ayan, thumbs up naman dyan, guys. Thumbs up. Ayan, tapos na ako kay Lily. Meron ka ng 152. Puntahan natin yan si Boy Sipat, no? Boy Sipat, pangalawa. Tapos, lipat ako ng dagdagan ko kayo ulit ng panibago.
Wait lang, nasa harang pa ako. Tapos na ako, Lily, ha. Judy Ann, nabigyan na din kita nito. Ayan, si Roger Vlog. Hindi ko pa naibigay itong ninja ko, si Kambal. Ang aking Kambal, guys, ngayon, ang aking kasama. Julian Alvarez Dana po, from Corazon, Villalba. Thank you, Ma'am Corazon. Dikit-dikit ka lang, guys. Ay, dikit-dikit ka lang dyan, Ma'am Corazon, sa ating mga kaibigan. Si Lily, nandyan din. Dikitan mo din yan. Si Julian, ayan. May mga link sila. Click mo lang yung link nila. At syempre, guys, kapag bumalik kayo dito sa bahay ko, wag nyo naman skip yung harang ko, okay? Thank you so much. Host hair lang, kain pa ako. Thank you so much, Miss Maria Kitty Villa, guys. Si Miss Maria Kitty Villa ang dikitan natin. Ibaba ko ang link ni Miss Maria Kitty Villa, guys, ha? Para yun ang dikitan ninyo. Ayan, wait lang. Pupuntahan ko si Miss Maria Kitty Villa. At syempre, dikitan nyo, guys, ha? Dikitan nyo ang aking kaibigan na si Miss Maria Kitty Villa na nasa Hong Kong, guys. Wait, Miss Maria Kitty Villa. Ito, guys, si Miss Maria Kitty Villa, guys, ay isang ninja ni Miss Maria Kitty Livingstone. Okay, guys, nag-ilis pala siya kanina, hindi ko nakita. Pasok kayo. Bakit maikli ito? Hanap tayo ng video ni Miss Maria Kitty Villa. Try LS just check. Wait, meron ka bang bagong upload dito, Sisi? Yung bagong upload mo na John 25. Ano tong bago? Ito na lang. Seconds na lang. Para mabilis kang madikitan, Sisi. Salamat, Ate Corazon Villalba. Ikaw lang ang lumipat, Ate. Okay lang yan, Sis Maria Kitty. Mark Loriho, dagdagan natin ng jacket yan. Bigyan natin ng jacket si Mark para tuloy-tuloy makapangisda siya. Ayan, iba natin yung link ni Miss Maria Kitty Villa. Ayan, guys. Dikitan nyo si Miss Maria Kitty Villa, guys, ha. Ang ating kaibigan. Ito na lang. Ayan, guys, si Maria Kitty Villa. Yung link na ibababa ko, guys. Puntahan nyo, guys, ha. Si Miss Maria Kitty Livingstone. Miss Maria Kitty Livingstone yan, guys. Yung link na binaba ko. Nakabike. Kaya lang ako, host. Ganda ng thumbnail mo. Thank you naman, Sisi Maria Kitty Villa. Salamat talaga. Ami Alusa na yan. Dikitan nyo na yan, guys. Dikitan nyo na. Ayan. Wag na kayong magpatumpik-tumpik pa, guys. Kaibiganin nyo na yan. Ibaba natin. Ibinaba ko ng link ni Miss Maria Kitty, guys. Ayan. Kaibiganin nyo yan. Ash and Corazon Villadana po from Ash and Mamshi. Thank you sa iyo, ate. Ash and Mamshi. May bago tayong kaibigan, si Kaiser Family. Bigyan natin ng good morning din sa iyo, Kaiser Family. Thank you so much sa pagpasok mo dito. Thank you. Puntahan kita, Kaiser Family. Ayan. May jacket ka na, Kaiser. Pwede ka magbaba ng link kung gusto mo dyan. At syempre, para madagdagan ng iyong mga banana. Ayan. Open ko yung Zara Shopping Spring mo. Ayan, dikit na kita dyan. Panoorin natin yung ni Zara Shopping. Nag-shopping siya sa Zara. Ayan, guys. Thank you so much, kapatid, sa pagpasok dito. Kaiser Family, big shoutout sa iyo. Thank you very much. Ayan, guys. Dikitan natin to si Kaiser Family, guys. Wag natin skip yung harang niya, guys, ha. Kaibiganin natin siya, si Kaiser Family. Baba natin yung link ni Kaiser Family, guys. Ayan. Huwag kayong manghinayang ng oras, guys. Huwag kayong magsayang ng oras. Yung mga link na nandyan, guys, idikit na natin. Puntahan na natin. Bilisan na natin. Puntahan sila at kalimpagin ang kanilang mga kampana para notified kayo lagi. Ayan. Miss Maria Kitty Villadana po sa'yo. Padikit na lang. Pabalik. Ayan. Nagpapahinga at kumakain muna si Miss Maria Kitty dahil katatapos lang ng kanyang LS. Babalikan niya kayo, guys. Ayan, siguradong babalikan kayo ni Miss Maria Kitty Livingstone. Ayan, Buisipat, salamat. Ayan. Puntahan na natin, guys, si Miss Maria Kitty Livingstone. Nandyan si Kaiser Family, guys. Ayan, puntahan natin si Kaiser Family, guys. Ayan. Dikitan nyo na at love-lovin yan, guys, ha, si Kaiser Family.
Almusal po tayo. Thank you, kapatid Kaiser family. Ayan, baba natin ulit ang kanyang bahay, guys. Puntahan nyo, guys, ha. Dikitan nyo na. At syempre, wag nyong kalimutan. Wag nyong skip yung harang nila, guys. Ayan. Guys, kain mo na ako. Super gutom na talaga. Super gutom na si Miss Maria Kitty dahil katatapos lang ng kanyang LS. Ayan guys, si Miss Maria Kitty Villa, guys, monetize na. Congratulations sa iyo, Sisi. Ayan, congratulations sa iyo. Pinanood ko ulit ang iyong harang dito. Pangalawang video, pinanood ko ulit yung harang mo. Huwag natin skip yung kanyang harang. Panoorin natin yung harang ni Miss Maria Kitty. Ayan, huwag ko po add nyo po sa FB. Ayan. Bagong monetize channel. Judan Albert, salamat. Putahan kita. Maya-maya. Kain mo na ako. Ayan. Kakain mo na sis Kaiser family, guys. Mamaya kayo babalikan ni Kaiser family. Ayan. Meron Facebook si Miss Maria Kitty Villa sa gustong maging friend niya sa Facebook. I-click nyo lang yung Kitty Patricia. Ayan yung kanyang yan yung kanyang Facebook. Ayan. Kiki TV na po. Pakibalik na lang from Judy Ann Alvarez. Ayan. Kiki TV, balikan mo na lang si Judy Ann Alvarez. Hi po, Mark Lorejo. Ay, si Mark pala. Puntahan ko si Mark. Wait lang, Mark. Nasaan ka na, Mark? Pasensya na, ha. Ayan, puntahan natin si Mark Lorejo. Nasaan na yung si Mark? Hindi ko nakita. Mark, andyan ka pa ba, Mark? Mag-type ka naman dyan, para mapuntahan kita, Mark. Ayun, nagbaba si Mark ng link. Ayan na. Thank you so much sa iyo, Mark. Alio, Judy link. Judy Ann, magbaba ka ng link, Judy Ann. Puntahan ko to, Tikitang Isdaan. Mark, ayan. Nandito ako sa iyong bahay, K-pop ko, no? K-pop ko, no? Nandito ako kay Mark. Salamat sa iyo, Mark. Dikitan kita, Mark. Kung hindi mo pa kadikit dyan si Ping Biyahera, dikitan mo na si Ping Biyahera, okay? At syempre, kalimpagin mo ang bell ni, Dandy Garcia. Hello, host. Haba ng harang. Thank you so much, Dandy Garcia. Yan, thank you, Ashin Mamshi, sa paharang. Nandito ako sa bahay ni Mark. Dikitan mo, Mark, si Ping Biyahera, ha. Huwag mong kalimutan. Kalimpagin mo rin yung kampana para anytime may bago akong videos or may may LS, makapunta ka. Okay? Ayan. Tapos na ako kay Kaiser family sa videos niya. Ayan. Ayan guys, ha. Kaibiganin natin to si Kaiser family, guys. Huwag natin skip yung harang ni Kaiser family, okay? Ayan, baba ko ulit once again ang kanyang link. Kasi kumakain siya, busy siya, hindi siya makapagbaba ng link. Kaya naman, ako na lang ang magbababa. Ayan, James Ryan, welcome. James Ryan, welcome. Thank you so much. Buti wala ka ng problema sa net. Minsan nagkakaproblema, si Maria Kitty Villa. Minsan nagkakaproblema. Wala na masyado kasi tapos na yung online, yung online learning ng mga bata sa eskwela. Kasi di ba dati online sila. So, nagkakaproblema dahil tigisa sila ng laptop. So, mahina ang kalaban, mahina ang net. So, ngayon, medyo okay na tayo. Kaya, anytime pwede ako mag-LS. Pero, umaano na lang ako sa umaga kasi nga, sa hapon, maraming mga hindi pa money nag-LS. Sinusuportahan ko sila. Kasi, syempre, kailangan nila ng WH.
hindi na ako nakikipag-unahan muna sa kanila kasi total ako na reach ko naman yung ano ko, WH ko, pagbigyan ko na lang sila. Sila muna yung ano, sinusuportahan ko para mamuni na rin sila. Ayan. Balik lang ako sa umaga na ano, na LS ko. Gustuhin ko man mag LS sa hapon, hindi na muna kasi yun nga, mag-support ako sa kanila. Yung hindi pa monetize channel, sinusuportahan ko sila. Ayan, host, hindi ka magbigay ng videos. Oo nga, hindi ako nakalimutan. Sisi Maria Kitty, sorry. Sorry naman. Hindi ako nakapagbigay dahil nga busy nung nakaraang araw. Kailan gagamitin mo na sa mga greetings? Maya ko na, okay lang yun, sige. Okay lang yun, ano, Sisi Maria Kitty. Ano na lang, manood na lang ako mamaya. Ano oras ba? Nash! Ayan, puntahan ko si Nash. Kanina pa to si Nash. Nash, pasensya na ha. Puntahan kita dito sa aking ano. Ayan, si Nash nagbaba ng link. Asa na yung link? Ayun. Puntahan kita, Nash. Kanina pa to si Nash. Nangisda yan. Alam ko yan, nangisda yan. Mangisda ka lang yan dyan, Nash. At mga legit yan. Okay? Ayan. Ito, bibigyan kita ng isa, Nash. Tatapusin ko muna. Ayan, Nash. Bigyan kita. Nakapula pa siya. Swerte naman ni Nash. Hindi pa pala ito nakadikit sa kanya. Ma'am Corazon, baba po ng bahay. Ayan, naibaba ko na kanina ang bahay ni Ma'am Corazon. Wait lang. Baba natin ang bahay ni Ma'am Corazon. Wait lang. At dito pa ako sa bahay ni Nash Ibon. Ladayos na po. Ayan, from Bipa Laboy. Ako, Elis, ako 1 hour na lang. Same tayo, support din. Oo. Hayaan mo, ano bang oras yung ano mo, Sisi? 9 p.m.? Sa umaga ba? Anong oras? Kasi nagsasabay tayo sa umaga. Bye mo. Ayan, bye po muna. From Bipa Laboy. 9 p.m. Kain na muna ako. Okay, 9 p.m. Premiere ni ano. Pinas time. Anong oras ba yun? 9, 8, 7, 5 p.m. 5 p.m. Ayan guys, si B Palaboy, kung hindi nyo pa kaibiganin nyo yan si B Palaboy. 9 p.m. premiere. Kitik. 5 p.m. Isinusulat ko yung time dito para hindi ako malito. Kasi pag Pinas, malilito. Ayan. Sige, puntahan ko. Naka-upload ka na ba? 10 a.m. ako. 10 a.m. ang LS mo. Sige. 10 a.m. Maaga ka. So, makakapunta ako PM. AM, Pinas. Okay. Ayan, 10 a.m. Nash Bell. Tapos na ako, Nash. Kaibiganin natin si Nash. Bakasyon na si Sikite dito sa mga bata. So, yung mga laptop na binigay ng eskwelahan, hindi naman nagagamit yun sa ibang ano, sa pag YT, hindi. Kaya, nagagamit lang yun sa, exclusive lang yung pang-aral lang sa mga bata. Pero yung mag-browse, hindi. Kaya, malakas na ang internet. Okay na ang internet. Hindi pa ako naka-upload, waiting pa sa iba. Hindi ka pa naka-upload. Okay, sige. Kala ko na i-upload mo na. Okay, si Sikiti. Ami Alusay. Pinoy. Ito si Pinoy Vlogs. Napuntahan ko na ba si Pinoy? Pinoy Vlogs, pababa ulit ng iyong link, Pinoy. Dagdagan kita ng banana, Pinoy. Nakalimutan ko na kanina yata, hindi yata kita napuntahan. Pinoy Vlogs. Ayan. Kasi nag-chat-chat kasi ako eh. Napachika na naman ba kanina? Napakwento. Napakwento na naman ako. Kaya naman, Pinoy Vlog, pababa ng link. Pababa ng link, Pinoy Vlogs. Ayan, Pinoy Vlog, salamat. Kaibiganin natin to si Pinoy Vlogs, guys. Nasaan ka ngayon, Pinoy Vlogs? Saan lugar ito? Chinese New Year. Saan lugar ito, Pinoy Vlog?
Ayan, tapos na ako kay Pinoy. Okay ba guys? Pinoy Vlogs. Kaibiganin natin si Pinoy Vlogs. Pinoy, nasa heart ako ni Kiti. Ayos din ang bugot mo dyan ah. Boy Sipat. James nga. James. Sige na, magbaba na kayo at lilipat na ako ng banana at ibibigay ko na sa inyo ang banana. Ayan, nandito ako sa bahay ni James Ryan Arcular. James Ryan, nandito ako sa iyong bahay ngayon. Dadagdagan kita ng isa pang banana. Okay? Ayan, alright. Kaibiganin natin ang isa't isa guys. Huwag kayong mahiya magkaroon ng maraming kaibigan dyan. Dikitan nyo na, huwag na kayong dyan. Ayain nyo na sila. Unahan nyo na. OTW, Judy Ann Alvarez. Okay guys, last na tong ibibigay kong ididikit na banana. Bibigyan ko kayo ng another banana. Third round. Okay? Third round sa mga nabigyan ko ng mga banana. Third round na to. Pangatlong banana. Maliban sa aking main na binigay. Pang-apat na to guys sa mga bago dyan. Okay? Alright. Ayan. Alright, James. Mayroon ka na 106 na banana. James Pinoy Vlog. Ayan, nadikitan ko na ba kayo lahat, guys, sa mga banana, guys? Wait lang. Check ako, guys, kung hindi ko pa nabigyan. Boy Sipat, nabigyan ko na yan. Ayan, lilipat na ako ng isang panibagong banana sa inyo. Pinoy Vlogs done from James Ryan Arcular. Ayan, dikitan nyo na yan guys ha, si Kaiser Family, nasa malayong lugar siya, nasa ibang bansa din yan guys. At wag nyong skip yung harang ni Kaiser Family. Andyan din si Miss Maria Kitty Villa, ayan, nasa Hong Kong siya, supportive yan. Dikitan nyo yan guys, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa guys ha, ayan. Dikitan nyo na, unahan nyo na yan. Ibaba ko ang link ni Miss Maria Kitty Villa guys, para mapuntahan nyo. Ayan, si Miss Maria Kitty Villa guys ay nasa Hong Kong guys. Sa hindi pa kaibigan ni Miss Maria Kitty Villa, kaibiganin nyo na siya. Napaka-supportive na kaibigan from Hong Kong. Ayan. Binaba ko ang link ni Miss Maria Kitty. Si Miss Maria Kitty ay ninja ni. Second account siya ni Miss Maria Kitty Livingstone. Hindi niya maipasok yung kanyang main dahil katatapos lang ng kanyang LS. Kaya ang second account niya muna ang kanyang sinama dyan. Kaya ang binaba kong link ay yung main ni Miss Maria Kitty Villa. Ayan. Kain lang ako. Kumakain pa si Miss Maria Kitty Livingstone. Kaya mamaya pa kayo babalikan. Ang importante guys na makapag-iwan kayo ng bakas doon. Diba? Kasi mamaya babalikan kayo ni Miss Maria Kitty Villa Livingstone. Ayan, tapos na ako sa kanyang try LS just quick. Okay, alright. Ayan. Sino ang panoorin natin dyan? Ash and Mamshi, open ko yung videos mo para naman meron kang ano dito. Ash and Mamshi, what happened? Ba't hindi ko maklik? Ash. My God. Ash and Mamshi. Ibang lumalabas. OMG. Kaibiganin natin yan. Ash and Mamshi. Ano yung lumalabas sa'yo? Check ko ulit. Oh, iba. Mag-refresh ka, Ash and Mamshi. Mag-refresh ka. Iba yung lumalabas ngayon sa buhay mo. Ibaba kang link ni Kaiser Family guys. Puntahan natin yan guys ha. Naka-BG lang yan si Kaiser Family. Kaibiganin natin yan si Kaiser Family guys. Ayan. Ang ganyang link. Lily Marmarane. Dan na ako pabalik. Salamat from Lily. Ayan. Babalikan yan kayo ni Miss Maria Kitty Livingstone. Gems. Ayan guys. Okay na? Magbibigay ako ng pangatlong ninja.
got 11 million people and 31 thumbsuckers. Ayan, si Ash and Mamshi. Wait lang, Ash, ha? Anuhan lang kita. Puntahan kita, Ash, para ma-play ko naman yung videos mo dyan. Andyan pa rin si Sir Roger Vlog. Ayan, nandyan pa rin siya. Isdain nyo na yan, guys, si Sir Roger. Ayan na, pinasok na ni Miss Maria Kitty Livingstone. Huwag mo ako hanapin. Kain ako. Kumakain si Miss Maria Kitty Livingstone. Ayan, guys. Ayan na ang kanyang main. Puntahan nyo na yan, guys, si Miss Maria Kitty Livingstone. Ash and Mamshi, click ko nga yung link mo. Hindi siya lumalabas. Ash and Mamshi. Ayan, lumabas na. Nag-refresh ka ba? Intro. May tumuwad sa'yo dito, ah. Ash and Mamshi. Ash and Mamshi, may tumuwad sa'yo dito. Nakita ko. para intro lang, tinuwaran ka pa. Ano ba yan? Ay, nako, talaga naman ang iba nating YouTuber. Hindi natin talaga mapi-please lahat. Minsan may ibang lumalabas talaga, ate. May tumuwad sa iyong intro, Ash and Mamshi. Nakita ko. Okay lang yan. Dami ko natuwad. Marami na ba? Natuwa pa, no? Siyempre, nakakatuwa din na may tumuwad kasi pumunta sila sa bahay natin tapos para lang tuwaran ka. Eh di, thank you. Kasi dinalaw ka niya. O, diba? Ayan. Okay lang yan. Huwag kang mag-ano dyan. To others yan. Diba? To others, eh. Ganun lang yun. Bahala siya sa buhay niya. Ayan, Lily, from James Arkilar, dikit na tayo. Pabalik na lang. From James. Dami ko natuwad, guys. Nasa harang pa ako, eh. Kaiser family, dan po padikit na lang pabalik. Thank you naman sa iyo, Lily. At pinuntan mo ang ating kaibigan na nasa ibang bansa. Si Kaiser family ay naka-PG lang. Yun, dumikit sa akin, drop new link. Balikan po kayo. Yes po, ate, natuwa ako sa tuwad na yan. May almoranas. May almoranas daw. Thank you so much. Small Terrible. Yan, guys, Small Terrible. Mayroon siyang premiere mamayang 1, 2, 3, 4, 5 p.m. Pinas time. Okay? Ayan. Salamat, Roger Vlog from Lily. Thank you so much din sa inyo, guys. Ayan. Dikit-dikit lang tayo. Sa hindi pa yan dyan kadikit, magdikitan na kayo. At bibigyan ko na kayo ng panibagong banana. Okay? Sino dyan ang need ng banana? Shout out! Ayan, guys. Natutuwa lang ako, no? Sa noong experience ko. Yung experience hindi ko talaga, alam nyo guys, pag may experience tayong hindi makakalimutan, talaga naman, yung mga nakakatuwa, mapagod din yan kakatuwa, tama. O, diba? Alam nyo guys, yung experience ko, talaga naman ay lagi ko naman sinishare sa inyo. Thank you sa mga palangga, yan. Tapos na kumain si Ma'am Kaiser Family. Kaya naman guys, dikitan natin yan si Ma'am Kaiser Family. Yung experience ko ba, sinishare ko, Ma'am Kaiser. Kasi, nung nangingisda ako, hindi ko naman alam na may 1K na ano si Lolo noon, na may 1K pala. Pag naka 1K pala, yun pala yung first requirement ni Lolo. Nakigaya-gaya lang naman ako, dumikit-dikit, sabi na ang iba, dikit, padikit. Ay, gumaya din ako, sabi ko rin, padikit ako. Shoutout kay Poging Chef. Thank you so much for coming. Ayan, dikitan nyo na yan si Poging Chef, guys. Pogi talaga yan na chef. Shoutout sa alcohol pa, mine po. Andyan lagi nagtatago ang alcohol natin. Kailangan natin yan sa buhay, lalo na sa panahon ngayon. Ayan, shoutout na lang. Poging Ship, ayan. Baba mo ang link, Poging Ship, para mapuntahan ka ng ating mga kaibigan dyan. At syempre, huwag mo silang kalimutan balikan. Okay? Okay, alright. Eto na si Lily. Dadalawin ko na ng aking, pang ilang ninja na to, Lily? Lily, natatandaan mo
mo ba pang ilang ninja na tong ibibigay ko? Pangatlong round na ba ako? Lily? Ay, dikit na pala to sa'yo, Lily. Hayaan mo muna yan, ma-play. Okay. Pa-shoutout sa kilay ni host. Anong nangyari sa ang daming napapansin ni Poging Ship. Ayan. Puntahan mo si Lily, Poging Ship, at makakita ka ng magandang kilay. Okay, ayan, si Lily. Si Lily, ang ganda ng kilay ni Lily. Puntahan nyo guys, si Lily, ang ganda-ganda ng kilay niya. Shoutout sa kilay, host. Bagong gawa. Bagong gawa ka dyan. Si James Ryan Arkelar playing nakita ngayon. Ayan. Thank you naman, Miss Maria Kitty Villa. At syempre, nagbaba ng link ang ating kaibigan na si Kiki. Puntahan nyo yan, si Kiki TV. Yan. Magpangatlo po. Magpangatlo na to, no? Kalimutan ko na. Ayan, nagbaba na ng link si Poging Ship. Puntahan na natin guys. Unahan na natin siya at babalikan niya kayo. Haha, kilay is life, madam. Yung ang ganda ng kilay mo, Lily. Gustong gusto ko tong link na binababa mo. Ang ganda-ganda. Kilay is life naman. Okay. Alright. Ayan. Huwag kalimutan ang thumbs up ni Ping Biahera. Huwag kalimutan. Malapit na palang mag-lobat ang aking laptop. Wait lang guys. Charge ko lang laptop ko. Buti nakita ko, no? Lagi na lang. I-charge ko lang guys. Para tuloy-tuloy ang ating dikitan. Okay, alright. Ayan na, naka-charge na siya. 25%. Salamat, madam. Yan guys, dikitan nyo na yan si Miss Maria Kitty Villa guys ha. Binaba ko yung link niya kanina. Dikit-dikit lang guys. Dikit-dikit. Host, pa-shoutout si Sue Bong from Abu Dhabi. Nasaan si Sue? Ipasok mo siya dito. Si Sue Bomo. Asan si Sue? Ipasok mo siya at nang may shoutout natin ng bonggang-bongga. Ayan. Nanood ako ng video ni ibaba ko ang link ni Kaiser guys ha. Dikitan nyo yan si Kaiser. Huwag nyo skip yung harang ni Kaiser family. Okay guys, dikitan nyo na si Kaiser family. Okay? Ayan. Alright? Okay. Joke lang guys ha. Ang ating basaha utro ate. Hay nako basahon. Ang labo nga ng mata. Pogi, ang labo nga ng mata ko. Hindi ko nga mabasa yan eh. Asan ba ako basahon? Ay mo, kuan. Host, pa-shoutout si... Shoutout kay Sue. Ito ba? From Abu Dhabi. Or nasa taas ba si Sue? Guys, nakikita niyo ba si Sue? Wala naman si Sue eh. Labo ng mata ko eh. Pasensya naman. Malabo ang mata. Ikitibidan po. Padikit na lang. Asan ba yun si Sue? Hindi ko makita eh. Labo ng mata ko. Ikitibidan, Frank. Ayan. Baba ko yung link ni Miss Maria Kitty Villa dahil busy siya. Ibaba ko to guys. Puntahan nyo guys ha. Congratulations sa iyo si Kitty Villa sa iyong bagong monetized channel. Huwag nyo guys skip yung harang ni Miss Maria Kitty Villa. Okay? Alright. Noted guys sa mga dumikit, babalikan kayo ni Kiki TV. Poging Ship, nagbaba ng link. Puntahan nyo na yan guys. At kaibiganin natin. Ayan. Magdidikit ako sa inyo guys ha. Diyan lang kayo. Host, waray ka po, di ba? Waray na waray ako, Kaiser family. Ikaw ba? Kaiser family, waray ka rin ba? Baga mo kahapon, mapasiti ka ate. Waray ak makasakay, Poging Ship. Kay waray nga ni ak makasakay, Pogi. Kay wara man, kuan ak. Pero yan na, maaram na magsulod. Balance sa bus card. Waray din ako host. Talaga? Aper tayo dyan. Kay
Kaiser family, big upper tayo. Parehas kit waray. Andyan si Kiki TV, waray na waray ito. Para binuwaan la ako. Patawarin mo ako, Kiki TV. Para sa'yo ang kanta na to. Bago mo makadiwaray man, ay wa. Ayan, nakakantahan na lang kita ng patawarin mo ako kung ako'y nagkamali. Ay, waray, taga Northern Samar ako host. Ah, talaga? Parehas kit. Ada si Kuan, taga Northern Samar. Si Kiki. Tapos si Kuan, si Pogi, taga Northern Samar iton. Waray kagud na tunay, waray upay. Eh, talaga, waray gud ako upay. Oy, Kiki TV. Patawarin mo ako, hala. Magkuradang na kit. Ah, sige, magkuradang kit. Niya, dali lang. Niya, dali lang. Magkuradang kit. Hanapon ko ang kuradang. Ay, nako. Ay, bawal pala ang kuradang. Kudots na lang. Ambot sa imo, manay ping. Hoy, Kiki TV. Pasensya naman. Alam mo yon, si kabibo nila nagkahimamat. Nagkakirigta. Uy, ay nga Kiki TV. Ay, kuan, ini nga, Kaiser family. Diin ka sa Northern Samar. Ma-CPR ka sa Kuradang. Kaiser family hain kadapit sa Northern Samar. Waray-waray. Ayan, ma-CPR daw ko nung kit sa Kuradang, sabi ni Pino, ni Poging Chef. Diin ka nga ni, Kaiser family, hain kadapit. Ayan, nagkirigta na dili waray-waray. Taga Northern Samar, ayan, Northern Samar ka pala. Yan, big shoutout sa inyong lahat, guys. Sa mga waray dyan, i-shoutout nyo lang na taga-waray kayo, guys, para naman magkaroon tayo ng mga bagong kakilala. Okay, alright. Ayan, sinong bigyan natin dyan ng banana? Umalis na yata sila. Andyan pa ba kayo, guys? Andyan pa ba kayo? Yung mga need ng banana dyan. Shoutout lang, guys. Dagdagan natin. Dapat hapuro. Dito ka sa kuan. Di ka nga puro. Kaya dito man ko sa puro, danay. Di pa. Ada ka pa. Ayan si Ami Alusan. May bago akong kaibigan. Legit ito. Pwede ko silang puntahan. Sa puro, San Antonio, Dalupiret. Sa Biri. Yan. Ayan. Guys, kaibiganin natin ang ating ako, Madam Banana. Okay, San Antonio Biri, ayun. Basi nagkita na ta dito. Kay perman ko dito sa dito'y pa. Pero sa nag-high school na ako, rin nagudak makakanto kay akong tatay. Strict ba? Basi nagiton ak dito sa puro. San Antonio Biri. Yan, taga Biri nga yan inisiya. Yan ak dito, tito sa Biri. Oo. O di man daw, Labisares ako. Oh! Si Kiki, taga Labisares iton. Ala, kaupay daw shout out sa mga waray-waray dida. Oo, sa dito'y pa ako may paragkanta sa San Antonio sa Puro. Pero may dito, kaya ako lula at to dito. Pero nood nga to, nag-high school na waray na ako makakakadto kay di rin aking tutuyangan sa ako tatay kay basi ko no dagiton ak nga taga Puro. O di man daw. Kalorki, no? Kaiser family, damo nagkakras sa ako dito sa Puro. Ayan. Sa dito pa kaya wala. Shoutout sa mga waray at sa mga Tagalog na din at mga Bisaya na din. Ayan, shoutout sa mga naging Tagalog dyan, pero mga waray-waray iton sira. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout. Love-lovin na talaga kita, Kaiser family. Ayan, pupuntahan na kita palagi dahil nga waray-waray ka din. Ayan. Kaibiganin natin yan, guys. Si Kaiser family. Shoutout sa inyong lahat. Tawag sa akin, bye. Wait lang, guys. Ayan guys, magpapaalam na ako. Bye. Bye na guys.